hindi po namin inaasahan mga minamahal na mga papapala binigay po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, praise God, binigay po kami mga minamahal. Kasyosyo po mga minamahal sa aming pamilya, business po mga minamahal, na patuloy hanggang ngayon mga minamahal, ito pinagpapala po mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po ang mga minamahal, ang kanyang pangangailangan sa araw-araw mga Panginoon, ang nagpo-provide po mga minamahal. Kaya lang po sa kinupupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Dahil po mga minamahal, tunay po mga minamahal, binigay po kami po ng sarili sa sakit po mga minamahal, na tricycle po sa pagdalo sa banal na gawain. Kaya pinupuri, nagpapasalamat sa ating na Diyos na buhay, malang minamahal. Tunay nga po mga namahal, walang kalugihan, mga minamahal, pagdalo po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, hallelujah. Sa inyong mga baguhan, mga minamahal, patuloy lang po kayo, tumalo po sa banal ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, yung itong aming nakamtan mo, mga makakamtan din niyo po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila po ang magbibigay po, mga ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa inyo mga minamahal. Tunay nga din po mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Nandiyan po ilan po kami, mga kapatid po, mga minamahal na nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din po mga minamahal ginagawa bilang mga hindi makaming karapat dapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya may pinupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, purihin na papasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa kahabagan lang po mga minamahal, kami hindi nakakadalo na 3 beses sa isang linggo mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kung unahin mo talaga ang pinakamamahal na Panginoon, ang malapang hindi na makukulang sa iyo mga minamahal. Tunay po mga pangaral po dito, praise God, hallelujah. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga papapalang pisikal, material, financial, higit sa lahat sa papapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang, praise the Lord. Hallelujah. Kulang yan na palakpak para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Susan Odado sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay talagang napakabuti ang dakilang Diyos. Tingnan po natin sa ating mga minamahal na baguhan. Bawat isa nagsasabi, walang kalugihan sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Tingnan nyo naman minamahal, ang grabing mga kagalingan minamahal at grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. At doon grabing provide sa araw-araw ng lahat ng pangailangan minamahal sa kanyang patuloy na paglilingkod, pagdalo ng 3 times a week minamahal sa ating dakilang Diyos at sinsirong paglilingkod minamahal. Hallelujah. Sabi ng dakilang Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At tayo po ituloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi ng buhay na pato. At atin na pong binagkakalob ang buong pagkakaroon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. At sundan po ng beloved sister Irene Servan. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, at pagpaparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong minamahal na magulang sa Panginoon, na ating pong inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, at aking binabati po ang mga beloved children, mga beloved, ang buong beloved Almeda family, mga beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and sa lahat po ng mga minamahal mga bisita, maging sa ating po mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamalaping. Amen, praise the Lord, hallelujah, Muli, hallelujah. mga minamahal, aking pasalamatan at mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa kabutihan na ginawa sa buhay ng inyong abang lingkod, mga minamahal, ang sa pag-iingat ng ating dakilang Diyos, lalong-lalo na nung nakaraang linggo lamang, mga minamahal, na ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ay napag-utusan, pumunta sa Ordaneta, mga minamahal. Gamit ko yung garong, mga minamahal, at ito po ay punong-puno ng mga prutas, mga minamahal. Talagang sa loob, maging sa ibabaw ng bubong, meron po yan, mga minamahal. At nung ako'y pauwi na po, mga minamahal, galing sa Ordaneta, pauwi, nandiyan na po ako sa barangay Malasiki, mga minamahal, sa barangay Bulawit, mga minamahal. At
Hindi ko namalayan mga minamahal, talagang bigla na lang bumigay yung sa side wheel mga minamahal, yung pagkakakabit ng gulong doon sa wheelie mga minamahal. Bumagsak po ito dahil nga po hindi niya nakayanan yung bigat ng garong mga minamahal. Bumagsak po siya mga minamahal at talagang hindi ko makontrol yung manubela mga minamahal. Hinila po niya ako doon sa gilid ng daan mga minamahal. At tumaas po yung sa likuran ko, yung sa puwitan mga minamahal, talagang ito po ay tumataas, talagang gustong bumaliktad mga minamahal. Subalit mga minamahal, laking gulat ko mga minamahal, nang bigla na lang tumigil yung garong doon sa gilid ng daan mga minamahal, parang may puwersa na pumigil mga minamahal. Praise Bigla the na Lord. lang Hallelujah, tumigil, hallelujah. mga minamahal. Kabagan ng ating dakilang Diyos mga minamahal, magmula pagpunta sa Ordaneta hanggang sa pag-uwi, ang inyong abang lingkod mga minamahal ay hindi nakalilimot doon sa turo ng ating pong beloved parents in the Lord, ng mga beloved nangangas. Sound. Praise the Lord. Hallelujah. Ang inyong baglingkod, mga minamahal, hindi nakakalimot doon sa turo ng nangangasiwa po sa atin, ng beloved pastor, mga minamahal, na saan man tayo pumunta, habang nasa biyahe po tayo, kailangan po nating magpuri upang tayo po ay ingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya yun po ang nangyari mga minamahal. Pinag-ingatan ng inyong abang lingkod ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise Sabi the Lord. po mga Hallelujah. minamahal, nung huminto yung garong sa gilid ng daan, bigla na lang po akong bumaba mga minamahal. Yung mga nasa likuran ko, sabi nila mga minamahal, grabe, sabi nila, buti hindi ka bumaliktad, sabi nila sa akin mga minamahal, sapagkat nakita nila mga minamahal, talagang babaliktad na po yan mga minamahal, iikot po yan mga minamahal, at hindi ko po alam mga minamahal ang mangyayari sa inyong abang lingkod mga minamahal. Maaring maipit ang inyong abang lingkod mga minamahal, subalit nariyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yung garong mga minamahal, talagang bigla na lang pinatigil, pinahinto ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Problema mga minamahal, bumigay yung garong mga minamahal, at problema kung saan ipapaayos mga minamahal. Nung naipagtanong ng iyong abang lingkod kung meron po bang nag-aayos, meron po bang nagwi-welding, ang turo nila sa akin mga minamahal, itinuro, ayan lang yung nagwi-welding, nasa harapan mo lang, sabi nila mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Grabe mga minamahal. Amen. Na yung abang lingkod nasiraan, bumigay yung garong mga minamahal, at doon pa sa tapat nung nag-aayos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pong pinakamalapay Diyos. Kahit ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos, pinaglilingkuran. Tunay minamahal, talagang kung sa pag-iingat lang minamahal, kahit anong ingat natin, hindi natin kayang pag-ingatan ng ating sarili minamahal. Maraming mga bagay minamahal, talagang hindi natin kaya maging sa ating mga tahanan lamang, talagang pwede ka madulas, mabagok, at pwede ka talagang mamatay minamahal. Ngunit maliban na lamang na tayo ingatan ng Diyos sa grabe manalo sa ating pagbabiyahe minamahal, kaya mapalad sa lahat, mapalad ang mga taong naglilingkod sa dakilang Diyos, sapagkat nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na laging nag-iingat sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya tunay na sa ating paglilingkod, minamahal, walang kalugihan, minamahal. At lalo't higit pa niyan, tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po umawit sa ating dakilang Diyos. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa
Sa pagpupuri di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa iyong salita, o aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ang Panginoon. Lahat sabihin and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. From the book of Romans, chapter 8, verse 28. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. From the book of James chapter 1 verse 22. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Lord. Hallelujah, hallelujah. Kung ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran, nais kong ikaw ay aking papurihan, nais kong pangalan mo'y laging bukang bibig. Nais kong kabutihan mo'y laging maririnig. Nais kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Nais kong ikaw ay aking papurihan. Nais kong pangalan mo'y laging bukang bibig. Nais kong kabutihan mo'y laging naririnig.
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved choir. And praise the Lord, hallelujah. Tuloy na minamahal, napakagandang tignan minamahal ang mga bata na nagpupuri sa dakilang Diyos. Sabi naman ng kasulatan, turuan ng mga bata sa daan na dapat nilang lakaran upang sa kanilang pagtanda ito hindi hiwalayan. Tunay minamahal sa ating mga minamahal na magulang, kung mayroon po kayo anak, ipagamit ito sa dakilang Diyos sapagkat grabing pagpapala ito minamahal sa ating minamahal ng mga batang ito ay talagang mailapit sa panan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo at atin na pong binagkakalupang bungkaton sa ating beloved sister Irene Servan. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako din po yung nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalala ang mga aral at turo ng ating pong minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at ang ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa beloved Almeda family, sa ating po mga beloved workers, sa inyo po mga kapatiran. Ako po yung bumabati po ng isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawaing ito ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan po ang kaguluhan po ng aming pamumuhay. Nandiyan po na talaga pong lumaki po kaming may takot po sa aming pong beloved na Ama, mga minamahal, dahil ang aming pong Ama ay talamak na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Gabi-gabi po yan na umuwi na lasing, mga minamahal, at hindi po yan natutulog hanggat hindi po yan hindi po yan nalalasing talaga, mga minamahal. Kailangan po na utusan pa niya kami na bumili ng alak, uutang ng alak kahit 10 oras na po ng gabi sa tindahan, mga minamahal. Diyan po mga minamahal andiyan po yung kaguluhan po talaga na pamumuhay. Wala po kaming peace of mind, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nung kami po yung nakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po yung patuloy na pagdalo sa banal na gawain. Andiyan po na bagamat po mga minamahal na kami po dumadalo, andiyan pa rin po na ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal, talagang andiyan pa rin po yung kanyang bisyo, mga minamahal. Andiyan pa rin po na may time po mga minamahal na dumadalo po siya. Sunday po yun, mga minamahal, na siya po ay may hangover at natutulog po siya sa mga sasakyan o sa likod po ng banal na gawain. At that time po mga minamahal, ating pong banal na gawain ay dyan po sa Sepnas, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talaga pong ganun na ganun pa rin po ang buhay namin, mga minamahal. Hanggang sa nagkaroon na po kami sa sariling pamilya na aking po mga kapatid. Andyan pa rin po ang bisyo ng aming Ama, mga minamahal. Subalit, hindi po kami mga minamahal nagsawang manalangin, magsumamot, manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, na alam namin na darating ang araw, mga minamahal, na ang aming pong beloved na Ama ay babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan nga po mga minamahal, isang araw po mga minamahal, pagising po ng aming pong beloved na Ama, andyan po bigla na lang po siya nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. Talaga pong siya po ay namimilipit sa pananakit ng kanyang dibdib. Andyan po na siya po ay dinala po namin sa hospital at pina-check up po namin siya. Ang findings nga po ng doktor, mga minamahal, ang aming pong beloved na Ama ay may sakit po sa puso, mga minamahal. At kailangan po namin siyang ipa-confine, mga minamahal. At that time, lamang namin nalaman, mga minamahal, ng aming pong beloved na Ama ay may sakit po pala sa puso, mga minamahal. Subalit, dahil nga po sa kakulangan ng pinansyal, mga minamahal, kami, noong time na yun, kami po'y umuwi, mga minamahal, at napagdesisyon at ang aking pong beloved na Ama at Inanas, sila po'y mag-alay ng ayuno dito po sa ating pong banal na dito po sa pastoral house, mga minamahal. At andyan po mga minamahal, after po nila mag-alay ng ayuno at mag-stay po dito sa pastoral house, andyan po mga minamahal, ang instant po na kagalingan na pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming pong beloved na Ama. At hindi lamang po yan, mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanilang bisyo. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil may share ko rin po, mga minamahal,
Diyan po mga minamahal, lagi ko po itong pinapatuto dahil talaga pong labis ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po mga minamahal, nung aking pong panganay na anak, mga minamahal, pinanganak ko po yun na may pneumonia, mga minamahal. At hindi lamang po yan, mga minamahal, siya po ay may club foot, mga minamahal. Yung kaliwang pa po, mga minamahal, nakaganyan po siya, mga minamahal, nakabalik ko po siya, mga minamahal. At that time po, mga minamahal, ako po ay nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Subalit ang aking pong beloved na ina, mga minamahal, ng panahon na yun, hindi po nagsawang magsabi sa akin na bumalik na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, alalahanin ang mga himala at pagpapala, mga biyayang pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Diyan mga po mga minamahal na ako po'y nag-decide na dumalo, mga minamahal. Tuwing Sunday po, mga minamahal, after po ng closing prayer, andyan po na pinapalihans ko po ang aking pong beloved na panganay na anak. Dito po sa harapan, mga minamahal. Unti-unti mga minamahal, dahil akala ko po talaga po, dahil po yung mga kasabayan po niyang mga baby po noon ay natututo na pong humakbang, mga minamahal, pero ang aking pong anak hanggang gapang lamang po siya, mga minamahal, gumagapang lamang po siya, hindi po siya makalakad dahil nga po sa sitwasyon ng kanyang kaliwang paa, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy po na pagpapalihan sa pananalangin, pagdalo sa ating sa gawain, mga minamahal. Diyan po na ang kanyang pong paa, mga minamahal. Ito po inunat ng ating pinakamamahal na Panginoon at siya po pinalakad ng maayos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan rin po mga minamahal, ako po rin po nagpupurit, nagpapasalamat ating pinakamamahal na Panginoon sa ang aking pong bunso din po, mga minamahal, pinagbuntis ko po yan, mga minamahal, talaga pong ako po nagkaroon ng spotting, mga minamahal. Mahigit 1 month lamang po ako noon, mga minamahal, talaga pong nag-iba po yung aking pakiramdam. Sinabi ko po sa aking pong beloved ate po noon na, sabi ko, ate, may lumalabas. Sabi ko, nag-spotting ako. Sabi po ng ating ate, baka nagbabawas nga lang po ako dahil panahon na yun, mga minamahal, pag ganun, medyo okay lang daw po. Subalit, sabi ko, andyan po mga minamahal na talaga pong, iba po yung aking pakiramdam. Talaga po nagpa-check up po kami noon, mga minamahal. Nung nagpa-check up po ako, andyan po na lumabas po sa ultrasound na may blood clot nga po, katabi po ng aking baby, mga minamahal. At talaga pong, sabi po ng obigay ni po ng mga minamahal na it's either makukunan ako o kung mabuo man ito, mga minamahal, at hindi po matanggal yung dugo sa tabi ng aking baby. Andyan po mga minamahal na siya po magkakaroon ng mental illness, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talaga pong grabe po yung takot ko dahil malaki nga po yung gap po ng aking panganay at ang aking bunso, mga minamahal. Andyan po na umuwi po kami nun sa bahay, mga minamahal. Sabi po ng aking obigay ni po ng mga minamahal na siya po yung aking i-update kung ano man po yung nararamdaman ko, mga minamahal. At dyan po mga minamahal na in-advise nga po niya na kailangan ko na pong pumunta sa ospital at magpa-admit na. Subalit, sabi ko, na ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, ang mga lapay noon, ang tagal naming inantay na kami magkaroon ng second baby, mga minamahal. Diyan po na sabi ko, alam ko ito po'y binigay mo, mga minamahal. Ito po'y binigay mo, mahal na Panginoon. Alam ko, kami po'y pag-iingatan mo na aking beloved baby, mga minamahal. Talaga pong napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po bagamat totally bed rest po ako ng buong cycle po na aking pagbubuntis. Andyan po yung pag-iingat sa akin ng ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Andyan po na bagamat pinagbawal po ng aking obigay ni po ng mga minamahal na mag-travel, mga minamahal. Diyan po mga minamahal, ako pinanampalatay sa ating pinakamamahal na po Hesus. Ako po'y dumadalo, mga minamahal. Yung tricycle po ng aking pong tatay po nun, mga minamahal, talaga pong para lang po itong bike, mga minamahal, pag umuusad. Hindi po siya pwedeng mag-drive ng mabilis dahil pag nakadaan lang po siya ng konting, yung sa humps po, mga minamahal, talaga pong iba yung pakiramdam ko, mga minamahal, naninigas po talaga po yung aking tiyan, mga minamahal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon dahil kami po pinag-ingatan ng aking beloved baby noon, mga minamahal, hanggang siya po pinanganak po ng normal, mga minamahal, wala pong anumang defection, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po may share ko din po nung pandemic nga po, mga minamahal. Isa rin po ang aking pong beloved husband na nawalan po ng trabaho. Nung una po, mga minamahal, 2 weeks lamang po, sabi po ng kanilang boss po noon, mga minamahal, subalit hanggang sa nagtuloy-tuloy na, mga minamahal, bagaman ang kanilang kumpanya, sinusuportahan po sila ng financial
ng monthly. Subalit kulang na kulang po itong mga minamahal dahil panahon na yon ang aking pong beloved baby ay mahigit 1 taon pa lamang po noon, mga minamahal. Siya po'y naggagatas at di ko po alam saan kami kukuha o hugot ng pambili ng gatas at diaper po noon, mga minamahal, dahil kulang nga po, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kami po pinagkalooban ng munting pagkakakitaan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na hindi ko po lubos maisip na ang ipinagkaloob po sa amin na motor ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya po itong gagamitin upang ito'y aming magamit sa aming munting negosyo, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. May share ko rin po, mga minamahal, na hindi po sa pagpapababa ng aming pamumuhay. Andiyan po, mga minamahal, nung panahon na ang aking pong asawa ay nagtatrabaho pa po, mga minamahal. Talaga pong, bagaman may sarili na po kami yung bahay, andiyan po na wala, aking pong kusina, mga minamahal, dahil wala pa po akong kusina po noon na maayos, mga minamahal. Ito pitag-pitagpi lamang po ito, mga minamahal. Para lamang po may matawag na kusina ako, mga minamahal. Pinagtapitagpi lang po yung yero, mga minamahal. At wala po kaming sariling palikuran ng aking mga minamahal. Kapag gusto po namin, mga minamahal, kami po pumupunta pa po sa bahay po ng aming pong beloved na nanay, mga minamahal. Talaga pong napakahirap, mga minamahal. Subalit, andiyan po, mga minamahal, labis pong pagtataka ko, mga minamahal, dahil nung pandemic, kung kailan naging pandemic, mga minamahal, kami po'y pinagpala ng ating pinakamamahal, pinakamamahal na Panginoon, dahil napagawa po namin po ang aming kusina at aming pong, nagkaroon po kami ng sariling palikuran, kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi lamang po yan, mga minamahal, din panahon na yun na kami lamang po ay nakikiconnect po sa kuryente po sa bahay, sa main house po namin, mga minamahal, sa family house. Subalit nung pandemic, mga minamahal, kami pinagkalooban ng sariling kuryente ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Purihin po ating pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Sister Irene. Share po sa pinagpalang patutunayan. Purihin po ating dakilang Diyos. Tunay po ng mga mahal na napakapalag po ang tao na nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang pag-asa ang ating mahal na Panginoon. Tunay po, mga minamahal, kung tayo po nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, mga minamahal, lahat po ng kasiguruhan, mga minamahal, ating paglilingkod sa Diyos, kaya pong ipakalob, kaya pong ibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang inihingi rin nating pinakamamahal na Panginoon, ang hinahanap ng Diyos, yung ating pong taus-pusong paglilingkod sa Kanya. Ibig sabihin, maglingkod ka sa Diyos ng buong puso mo, buong isip mo, buong kaluluwa mo. Hindi po kalahating puso, hindi po kalahating isip, hindi po kalahating na ating buong kaluluwa, kundi po, mga minamahal, ang hinihanap ng Diyos, yung buo nating paglilingkod sa Kanya. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating dakilang Diyos. Purihin nating dakilang Ama sa langit. At tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po. At tayo po makakapakinig ng mga papuring awitin. Dadalhin po ito ng ating pong beloved youth and single choir. At habang sa puloy ay nagpo-formation, mga minamahal, tayo pong lahat ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus gonna enter my heart, you're gonna enter my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. 'Cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Amen! Purihin po natin pinakamamahal ng Panginoon. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Purihin po rin pamamahal ng Panginoon. Hallelujah.
Amen. Purihin po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved youth and singles choir sa pinagpalang papuring awitin na yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin na natin ang Diyos. Tunay po napakabuti nating pinakamamahal na Panginoon na siya po ay ating pong binibigyan ng kaluguran sa araw na ito mga minamahal at tayo po mga minamahal ko ay tuloy-tuloy na po sa pagbabahagi po at mga pakikinig po ng ating mga pinagpalang mga totoo ng ating pinagpalang mga kapatid natin sa ating dakilang Diyos. Kung handa na po ang ating beloved brother Norman Entrada, binibigyan po natin siya ng pagkataon upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At ito po ay sundan din po nating beloved sister Ami De Leon. Po yan po ating dakilang Amen. Hallelujah, hallelujah. Ayan, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po nagpapabot ng dobleng paggalang at patuloy na pag-alaala sa mga aral tour ng ating mga ginagalang minamahal na Pastor Luis Estrada Almeida, kunin po sa ating pong beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Bumabati din po ako sa beloved Almeida Children, kunin po sa ating pong mga beloved mahal na manggagawa, sa ating pong beloved Ordained Preacher Kuya Buboy Nier, may sa kanya pong anak na si beloved Ate Vines Nier, sa lahat po ng beloved elders na kapiling po natin, sa lahat po ng minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang tanghali po sa ating lahat. At ako po ay nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil sa araw na ito, ako po ay binigyan muli ng pagkakataon na aking pong mapasalamatan pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga namahal na nung araw din po mga namahal talagang bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Jesus, ako po ay may mga taglay na karamdaman. Sa edad po na 21 po, mayroon na po akong karamdaman na high blood. Yan po yung sakit sa bato, sakit sa puso, mga inamahal. Yan po yung nakuha ko po sa talagang sa aking pagbibisyo ng araw, mga inamahal. Andun po yung barkada. Dahil talagang andun po na nakapaggulo po ng ating buhay ng araw, mga inamahal. Talagang kami po ay broken family, mga inamahal. At sa akin pong talagang pagbibisyo, mga inamahal, isang araw, mga inamahal, talagang bigla na lang pong palaging mataas yung aking BP, mga inamahal. At nung dumaan po ako sa talagang general check-up, mga inamahal, ang cause pala noon, mga minamahal, mayroon po akong sakit sa bato, mga inamahal. At doon po yung sakit sa puso. Tunay po minamahal na talagang andun po yung gamutan, mga inamahal. Sa loob ng isang buwan, kailangan kong uminom ng dire-diretso, yung mga gamot na yun, mga inamahal. At ako po ibabalik po doon sa hospital, mga inamahal, upang tingnan kung mayroon pong pagbabago, mga inamahal. So bali talagang hindi ko po yan talagang naipagpatuloy yung pagpapagamot na yun, mga inamahal, dahil talagang hindi ko po nabibili yung mga gamot, mga inamahal, at hindi na rin po kami nakakapunta ng ospital, mga inamahal. Kaya talagang ano po yung ang iyong lingkod ay talagang ano po yung ako po nalulungkot, mga inamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan, dahil talagang andun po na talagang pakiramdam ko po ito ay lalala, mga inamahal. At ako po ay nangangamba na talagang ako po'y magaya po dun sa aking tiyuhin, mga inamahal, na sa ganung ding karamdaman, mga inamahal. Yun po yung naging cause ng kanya pong kamatayan, mga inamahal. Kaya talagang tunay pong minamahal na talagang wala po akong ginawa, mga inamahal, kundi talagang ako po'y natuto na pong talagang manalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. At doon po na ako'y palaging pumupunta ng simbahan na nung araw, mga naman ako po'y may mga karamdaman, problema na talagang pinagdaraanan. So bali talagang ako po'y nagpupuri at nagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil talagang noong mga panahon na yun, mga namahal, andun ang ating ginagalang na mahal na pastor na talagang andun ng krusada na ginaganap, mga namahal. Andun po yung ganun din po sa TV, mga namahal. Andun po yung mga programa ating ginagalang na mahal na pastor, mga namahal, na kung saan
talagang yung mga krusada, mga inamahal, na talagang pinapalabas sa TV, doon ko po, mga inamahal, na panood ang ating banal na gawain. Ako po nagpupulit, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung napakinggan ko po ang ating ginagalang na mahal na pastor sa kanyang pangaral at sa mga patutuo, mga inamahal, na talagang buhay na patutuo na saring-saring karamdaman na pinagaling, mga inamahal. Ako po, mga inamahal, ay talagang kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung mga patutuo na aking napakinggan, ang pangalan nating ginagalang na mahal na pastor, yan po yung aking talagang pinaniwalaan or sinampalatayanan po, mga inamahal. Dahil kung hindi pa ako kinabagan natin pinakamamahal na Panginoon, isang tiyak na bagay, kahit na pakinggan, napanood ko po yung ating banal na gawain, talagang hindi ko po ito paniniwalaan po, mga inamahal. So bali talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga inamahal, talagang ako po taga Southern Leyte, mga inamahal, at ako po hanggang sa talagang sa aking panonood, mga inamahal, talagang hindi po ako nakontinto na talagang hanggang sa panonood lang po, mga inamahal. Nagdesisyon po ako, mga inamahal, na talagang ako po lumuwas po ng Maynila, mga inamahal, from Southern Leyte to Maynila, mga inamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil doon pa lamang, mga inamahal, ako po pinag-ingatan na ating pinakamamahal na Jesus dahil sa ganong karamdaman, mga inamahal, sakit sa puso, sa bato, high blood, mga inamahal, talagang luluwas ka ng Maynila, mga inamahal. Pinag-ingatan po ko natin pinakamamahal na Jesus. At alam niyo po, mga inamahal, talagang nung aking pong nahanap at banal na gawain, mga inamahal, talagang wala pong ginawa kundi talagang dumalo sa ating banal na gawain. At ako po'y nakitira sa aking mahal na pinsan na andyan na talagang binibigyan niya ako ng pamasahe kung minsan wala din po, mga inamahal. So bali talagang hindi po naging hadlang, mga inamahal, na ako po hindi makadalo sa ating banal na gawain. Kahit walang pamasahe, mga inamahal, talagang ako ay binagyan ng kalakasan at pinakamamahal na Jesus na kausapin ko yung mga jeepney driver, mga konduktor, upang ako po yung kanilang makasakay po para makarating po sa banal na gawain, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang sa kabakan natin pinakamamahal na po Jesus, sa ganong kalagayan, sa ganong patuloy na pagdalo, mga inamahal, po yung pinagpala at pinakamamahal na po Jesus, yung aking pong karamdaman, ito po yung pinagaling po ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya ako po yung nagpupulit ng pasalamat. Hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, talagang andun po yung kalakasan na binibigyan ng pinakamamahal na po Jesus. Alam niyo po, kaya po ako nakarating dito sa Pangasinan, mga inamahal, dahil sa Maynila, mga inamahal, talagang andyan na talagang nahihiyan ako na makiusap sa mga jeepney driver, mga inamahal, sa mga, para ako po'y makasakay, mga inamahal. Ako po'y nanalangin na sa ating pinakamamahal na Jesus, na sana pag ako po'y dadalo, hindi na ganun kalayo, mga inamahal, at talagang dahil ako po'y walang trabaho nung time na yun, mga inamahal, sana malapit lang sana yung aking pagdalo, mga inamahal. Alam niyo po, talagang napakabuti at pinakamamahal na Jesus. Dahil sabi na aking pinsan, sabi niya sa akin, subukan mo pumunta ng Pangasinan, may kamag-anak tayo doon, tiyuhin. Kaya ako po'y nakarating po dito sa bayan po ng Kalasyaw, mga inamahal, way back year 2000, mga inamahal. Alam niyo po, pagdating ko dito sa Kalasyaw, mga inamahal, napakalapit na lang po yung gawain, mga nilalakad ko na lamang po, mga inamahal. Kaya purihin po ating pinakamamahal na Jesus, maging sa aking beloved wife, mga inamahal. Nung ako po'y nagkaroon na ng pamilya, mga inamahal, yung aking beloved wife, talagang ako po'y ganyang kuminsan talagang pinipilit ko siyang sumama sa akin sa ating pagdalo, mga inamahal. At sumasama din naman siya, mga inamahal. So bali talagang nung tumatagal, talagang ayaw na niyang sumama, mga inamahal. Talagang kami po talagang nagkakasagutan ng mga inamahal. Kaya ginawa ko po, mga inamahal, ay talagang hinayaan ko na lamang po siya, mga inamahal. At ako'y nagpatuloy po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na po Jesus. Talagang po yung maasa na balang araw siya po ihipuin, hindi po na pinakamamahal na po Jesus. Alam niyo po, talagang napakatagal, mga inamahal. Lumipas yung 10 years hanggang sa naging 15 years na, mga inamahal. Diyan po, mga inamahal, talagang naalala ko, mga inamahal, talagang nag-umpisa na
ang aking beloved wife, mga manahal, ay talagang palaging sumasakit yung kanyang tiyan, mga inamahal. Pag dumarating po yung monthly period po, mga inamahal, talagang namimilipid po sa sakit, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang habang tumatagal na mga minamahal, talagang tinitiis lang niya. At talagang hindi rin namin magawa na talagang pumunta ng ospital, mga inamahal, upang ipatingin. At alam niyo po, mga inamahal, noon nag-decide siya na sumama sa akin, sasama na ako sa iyo sa inyong banal na gawain, mga inamahal. Sabi niya sa akin, mga inamahal, ano po talagang siya po'y nagpatuloy din po sa pagdalo kasama ko, mga inamahal. Ano po, yung kanyang karamdaman do po'y kung di mo pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya po nararamdaman, mga inamahal. Hanggang sa mga oras na ito, kaya po'y nagpupuri at nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po talagang mayroon po tayong crusade ngayon sa dako ng Kulyon, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang naalala ko po yung aking pinsan, mga inamahal, pinsan po sa dako ng Urdaneta, mga inamahal. Siya din po yung aking, mayroon po tayong mga kababayan, mga inamahal, na kaya po sila nakakarating dito dahil talagang sila po nasisiran po natin, kaya sila po nating na-invite papunta dito. Subalit, mayroon din pong iba, mga inamahal, na talagang sila mismo yung lumalapit, mga inamahal, sa ating banal na gawain. Alam niyo po, yung pinsan ko, nakita lang, nabasa lang niya po yung leaflets na dala-dala ko doon sa bahay nila nung hinayuan ko yung kanyang mama, yung auntie po namin, mga inamahal. Yung auntie po namin, yun po yung gusto ko pong madala sa ating balalagwain nung nagkaroon po tayo ng crusade sa dako po ng Sipnas. Alam niyo ba, mga inamahal, talagang yung pinsan ko, mga inamahal, nabasa niya yung leaflets, mga inamahal. At siya po'y lumapit sa akin, mga inamahal, dahil mayroon pala siyang karamdaman, mga inamahal, siya po'y inoperahan sa dako ng Region 1, mga inamahal, sa Abdo. Hindi ko lang po maalala kung basta inoperahan o sa Abdo, mga inamahal. At talagang hindi po naging maganda yung yung unang operasyon. Kailangan na po itong ulitin, mga inamahal. At tunay po na talagang nilagyan po siya ng catheter hose dito sa tagiliran. At talagang may lumalabas po na likido po doon na kulay green po, mga inamahal. Doon tinatalian lang niya po ng plastic po, mga inamahal. At lumapit siya sa akin, pinakita niya yung karamdaman niya sa akin. Sabi niya, "Kuya, pwede ba akong sumama dyan? Kasi may karamdaman din ako." Pinakita niya yung sugat niya dito sa tagiliran, mga inamahal. At alam niyo, sabi ko, walang imposible sa pinakamamahal na Panginoon. Basta sasama ka sa magagaling ka natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, sumabay ka kay auntie kasi sasama din siya. Subalit, kinabukasan, mga inamahal, hindi po sumama yung auntie ko, siya po yung sumama, mga inamahal. Alam niyo po, mga inamahal, talagang napakabuti na pinakamamahal na Panginoon dahil habang ungguwi yung gawain, mga inamahal, hindi pa natatapos yung ating krusada, mga inamahal, talagang nagpabautismo na po siya, mga inamahal. At alam niyo, pang himala na pinakamamahal na Panginoon, sa loob ng 1 linggo, mga inamahal, tumawag siya sa akin. Sabi niya, "Kuya, yung sugat ko pinagali, natuyo na po. Natuyo na po yung catheter hose, mga inamahal. Pinagaling pala ng ating pinakamamahal na Panginoon." Alam niyo po, bumalik siya doon sa Region 1, hindi para magpa-opera ulit, kundi pinatanggal na lang po niya yung catheter hose po na nakakabits. Ganyan po kabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang patunay po na talagang siya po hindi nagtatangi ng tao na sinamang lumalapit sa kanya, anuman ang problema, karamdaman, ating pinakamamahal ay nagpapagaling. Kaya ako po'y nagpapuri, salamat ang lahat ng kapurihan at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Purihin po ating mga dakilang Diyos. God bless you, beloved Brother Norman Entrada, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po na galak po ang ating mga kapatid. Na tunay po na sa paglilingkod niya sa ating pinakamamahal na Panginoon, nakamtan niya po yung kagalakan, kapayapaan, at pagbabago sa bukas sa kanyang buhay. Tunay po na siya po'y buhay na patutuo. Kapag naglingkod ka sa Diyos, mga minamahal, pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, yan po, mga minamahal ko,
ay mararanasan po natin lahat, mga minamahal, yung pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Tayo po'y magbabago. Tayo po, mga minamahal, pagagalingin na ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y mapapalaya sa ating mga bisyo, yung ating po mga masamang maugali, yung ating masamang ginagawa. Yan po, mga minamahal ko, ay babaguhin ng Diyos kapag tayo po, mga minamahal ko, ay maglingkod sa Kanya. Ang mahal na kasulatan, mga minamahal, wala pong ibang sinasabi ang Diyos, mga minamahal, kundi paghandaan natin ang ating buhay dito sa liputan, mga minamahal. Lahat po ng mga talada ng Biblia, mga minamahal, ang panawagan ng Diyos ang maglingkod sa Kanya. Kapag naglingkod ka sa Diyos, tunay po, mga minamahal, tayo po ay pagkakaaluban niya ng kapayapaan, kagalakan, kagalingan sa ating taglay na karamdaman, kalutasan ng ating mga problema. Yan po pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po ang bawat sa ating mga minamahal, patuloy po tayong tumawag at maglingkod sa Diyos sapagkat inahanap ng Diyos, mga minamahal, ang mga tao na gustong maglingkod sa Kanya. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoong Hesus, purihin ang Diyos. At tayo po, mga minamahal ko, ay tuloy-tuloy na po sa ating mga magpapatutuo, mga minamahal. Kung handa naman po, mga minamahal ko, ating beloved sister Ami De Leon. Siya po ngayon, mga minamahal, bigyan natin ng pagkakataon ng papahinggan kanya pong pinagpalang patutupurin ating dakilang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobleng paggalang, pagrespeto po sa ating beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeda. At sa hindi po natin makakalimutan mga turo at aral po na iniwan sa atin po ng ating beloved assistant pastor, Lina Common Almeda. At sa ating pong beloved ardent future, Brother Kuya Bubinier, sa kanya pong beloved daughter, Sister Binesneer, at sa lahat po ng mga beloved, sa lahat po ng beloved mga awit, instrumentalist, at sa inyo po lahat mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat, mga minamahal. Away na po na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dahil napadako po ako dito sa dako po ng San Carlos Outreach po, mga minamahal, na isa pong kagalakan sa akin, mga minamahal. At ako rin po ay pinagpala din po sa araw pong ito, dahil ako rin po ay ako po ay tinawag po ng mahal na Panginoon upang siya'y pasalamatan ko po sa lahat po ng mga ginawang kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Mga minamahal, sa mga hindi pa po nakakarinig po ng aking mga patutuo, mga minamahal. Mga minamahal, nakakilala po ako sa gawain pong ito taong 1997 po, mga minamahal. Diyan po na meron po kaming meron pong kapatiran po natin na kapitbahay po natin, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, ang ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang ako po, mga minamahal, ay bahagian po ng Ebanghelyo po ng kaligtasan, mga minamahal. At tunay nga po, dahil nga po magkapitbahay din po kami ng ating po Sister Jonelyn Milan, mga minamahal. Kaming dalawa po, mga minamahal, yung nabahagian po ng Word of God po noon, dahil makalapit bahay lang po namin po yung kapatiran po, mag-ina po yan, mga minamahal. Kaya ako pinagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nandiyan po, mga minamahal, na sa panaginip po, talagang hindi ko po naisip po ito na ako po, mga minamahal, ay maging born again po, mga minamahal. Dahil ako po, mga minamahal, ako po ay galing po sa dambuhalang reliyon po, mga minamahal, na akala ko po na ando na po, mga minamahal, yung ating Diyos po na tinatawagan. Subalit, mga minamahal, nagkamali po ako. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil meron po kaming kapitbahay na kapatiran po nag-share po sa amin, mga minamahal, na kami po ay nabahagian po ng Word of God. Pero nung una po, mga minamahal, talagang nandiyan iwas po ako sa kanila, dahil mga minamahal, medyo, mga minamahal, yung hindi pa po ako naniniwala nung ako pa binabahagian po ng Word of God. Kasi po, napaka-imposible po, mga minamahal, yung mga patotoo, mga minamahal na sinasabi po nila. Dahil ako po noon ay, mga minamahal, ay hindi pa po nakakilala po sa mahal na Panginoon.
unbeliever pa po ako ng mga panahong yon. Pero mga minamahal, grabe po, napakabuti po ng mahal na Panginoon Jesus dahil yung po mag-inang yun, mga minamahal na ating pong mahal na kapatid, sila po mga minamahal, dumadalo din po dito sa dako po ng San Carlos po. Dito, isa pong worker po yun, mga minamahal, yung mag-ina po yan, mga minamahal. At sila po yung walang sawa po, mga minamahal na talagang ako po yung pinupunterya po nila para ako po mga minamahal ay madala po nila sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At talagang nandiyan po, mga minamahal, dahil ako rin po yung isa rin po sa nanguusig po sa kanila, mga minamahal, dahil magkalapit lang po yung aming bahay, mga minamahal. Talaga na dyan po na naririnig ko po sila nagpupuri, talaga napakalakas po yung kanilang pagpupuri, pumapalakpak po sila, mga minamahal. Sabi kong ganun, mga minamahal, talagang humingi po ako ng kapatawaran po sa mahal na Panginoon dahil nandiyan po na nabi ko din po, minamahal, na talagang sila po ay nasisiraan na po. Subalit, mga minamahal, tunay totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran po, mga minamahal. Dahil alam niyo po, sila po mga minamahal, ang ginamit po ng mahal na Panginoon, na talagang ako po nadala po nila dito sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon, dito po sa San Carlos Outreach po, mga minamahal. At talagang dahil din po, mga minamahal, sa unat dalangin, pagluhod po ng ating iginagalang po natin mahal na pastor, mga minamahal, tunay na ako'y nadala po nila dito sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, hindi rin po nagtagal, mga minamahal, ako rin po, mga minamahal, ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpabautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, tunay po na lahat po na makaramdaman, bit po ng araw na yon, mga minamahal. Tunay nga po na meron po akong dysmenorrhea, meron po akong anemia, meron din po akong, mga minamahal, meron din po akong insomnia, back pain, mga minamahal, at meron din po akong sakit sa puso, mga minamahal, enlargement heart po, mga minamahal. Tunay nga po, after baptism po, tunay po, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na hindi lang po yan pagpapala na kamit ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kundi mga minamahal, tunay nga po na noon po na hindi pa po ako nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang napakahirap din po ng aming buhay, mga minamahal, tulad din po ng mga nagpapatotoo po dito, mga minamahal, ng isang kaig, isang tukha din po kami, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung kami po, mga minamahal, nung nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, patuloy po na dumadalo po sa gawain po niya. Bagamat nasa dusak po kami ng kahirapan, wala pong pamasahe, mga minamahal. At wala din po talagang may pagmamalaki po, mga minamahal. Ang tanging pagmamalaki ko lang po, mga minamahal, yung ako pinakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, patuloy po akong dumalo ng dumalo kahit wala. Na-experience ko rin po, mga minamahal, wala rin po akong pamasahe na kung tayo po, mga minamahal, ay talagang willing po tayong dumalo, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. Makakadalo po tayo. Pero mga minamahal, talagang nandiyan po na yung hirap po ng aming buhay po nung mga panahong yun. Hindi ko po yung tinignan, kundi ang tinignan ko lang po kung paano ko pumapalukdan mga ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kung paano ko po, mga minamahal, mapaglingkuran ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Kaya mga minamahal, tunay nga po na hindi ko po alam na mga minamahal, sa kapila mo ng paghihirap mo na, dinadanas po namin, napalitan po yan ng isang masaganang pagpapala po ng pinagkaloob po yan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit wala po pamasahe, kulang ko, hindi kulang, mga minamahal.
Sakto lang po ang pamasahe ko dito sa dako pa ng San Carlos. Outreach po, mga minamahal. Pero hindi po ako napagod. Hindi po ako hindi po ako nagsawa, mga minamahal, na pabalik parito ako dito sa dako pa ng San Carlos. Nakailan para ako po, mga minamahal, purihin ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, di ko tinignan yung basta ayan po, mga minamahal, yung kagalakan na aking nararamdaman sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Bagamat mag-uwi ko, wala. Pamasahe kulang. Nakikisakay lamang po kami. Dahil beloved Sister Jonilyn, dahil kami pa magkasama niyan, mga minamahal. Kaya wala lang po kami, nito lang po, mga minamahal. Kaya naiba po ako ng outreach. Pero talagang tunay, totoo ang Diyos na di pinaglilingkuran. Dahil di niya po kami pinabayaan. Mga minamahal, sa hirap ng aming buhay, kami po'y pinagpala po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ayan po na aming tahanan po. Talagang napakaliit lamang po yan. Barong-barong lamang yan. Mga minamahal. Subalit nung aking napakinggan, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Kahit ano po, mga minamahal, kahit ako'y paghuwad pa po lamang ng mga panahong yun. Mga minamahal, talaga na hindi ko po inisip, hindi po ako nag-alilangan, hindi po ako nagtanong sa ating mahal na Panginoon na kung bakit mayroong pagbibigay. Kundi ako po give na lang ng give yan, mga minamahal. At tunay, doon ko pa nakita, mga minamahal, na ang pagbibigay po ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. Kaya ngayon, kami pa lumaranas po ng mga pagpapala buhat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako, mga minamahal, dahil ngayon po ay nakasama ko kayo, nakapiling ko po kayo sa araw na ito, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nakadalo po dito sa dako po na San Carlos Outreach po, mga minamahal. Salamat po sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay nanatangi lamang po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, Bishop Double Sister Ami De Leon. Tunay po, mga minamahal. Kanyang kabuti ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay na-save, mga minamahal, sa pamamagitan po, mga minamahal, ng kanyang mga kapitbahay. Siya po ay galing, mga minamahal, sa napakalaking lambuhalang religion. Ganyan po, mga minamahal, by their fruits you shall know them. Sabi ng banal na kasulatan, makikilala po, mga minamahal, ang mga Kristiyano, mga minamahal, dahil sa pamamagitan ng kanilang mga bunga. Ang sabi ng Diyos, mga minamahal, sa Malakias 3:18, ang naglilingkod sa Diyos ay makikilala niyo, mga minamahal, ang mabuti at ang masama at ang matuwid. Ang matuwid, mga minamahal, ang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, at ang masama ay doon po sa kalaban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po, mga minamahal. Tatako na po sa bahagi po, mga minamahal, tayo po yung makakapakinig, mga minamahal, ang papuring awitin ng ating mga awit, mga minamahal. At habang sila po, mga minamahal ko, ay nagpo-formation, purihin po ating dakilang Diyos. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords, supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus, more and more. Amen! Amen po ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, the Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Praise. Welcome, everybody. Welcome to the family of God. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us. Be always there to be strong and lead on. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to live May we learn to love each other more in each new day. May words of love be on our lips and everything we say. May the Spirit fill our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share our life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to live May we learn to love each other more in each new day. May words of love be on our lips and everything we say. May the Spirit fill our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love. May we always be what God would have us be. A family always there to be strong and to live May we learn to love each other more in each new day. May words of love be on our lips and everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. The family, we're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to live on. To be strong and to live on.
years and left scars. The scars and left pain. How could he recognize me? It wasn't the same. I knew I should pay, and I knew the price for justice and law demanded my life. Beautiful, that's how mercy saw me. The way was broken and so lost. Mercy look and saw my fall. The justice of God saw what I had done, but mercy saw me. The reason, not what I was, but what I could be. That's how mercy saw me. Wherever you go, you can't go too far, for His eyes of mercy can see where you are. He loves you too much to leave you alone. Your
justice of God. So when I have done, my mercy saw me through the sun. Not what I was, but what I could be. That's how Jesus saw me. Wherever you go, you can't go too far. For His eyes of mercy can see where you are. He loves you too much to leave you alone. Your flesh of His flesh and bone of His bone. So beautiful. That's how mercy saw me. Though I was broken and so lost, mercy looked and saw my fault. The justice of God saw what I had done, but mercy saw me through the sun. Not what I was, but what I can be. That's how mercy saw me. So beautiful. That's how mercy saw me. Though I was broken and so lost, mercy looked and saw my fault. The justice of God saw what I had done, but mercy saw me through the sun. Not what I was, but what I can be. That's how mercy saw me. So beautiful. That's how Jesus saw me. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Though I was broken and so lost, Jesus looked and saw my fault. The justice of God saw what I had done, but Jesus saw me through the sun. Not what I was, but what I can be. That's how Jesus saw me. So
what I was, but what I could be. That's how Jesus saw me. But what I could be, that's how Jesus saw me. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Sagana ang Diyos sa grabing kahabagan. Hallelujah. Ang ating Diyos ay napakabuting Diyos. Tayo magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat kailangan natin ang Espiritu ng Diyos. Hallelujah. Upang magkaroon tayo ng grabing katatagan. Hallelujah. At kagalakan sa ating mga puso, mga minamahal. Ating bigayin yung ating mga puso, mga minamahal. Tayo magsumamo sa dakilang Diyos. Hallelujah. Mapagpala po namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihang pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Wildis Radal Mena, kami nagsumamo, mahal na Panginoon. Humihingi ng habang kapatawaran, O Diyos. Hallelujah. Sa pagkami nasumpungan sa aming mga kahinaan, sa aming nagawa na isip na magkita, hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Isa na po, mahal na Panginoon. Ligapin niyo po ang aming pagpupuri sa iyo. Natangin namin nialas sa iyo, mahal na Panginoon. Mahabag ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ang aming sapot na langit. Through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Willis Radal Mena. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to the Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the Lord Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay malapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka na makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinapataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lang po muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo minamahal, idadako na po minamahal sa maikling pagbabahagi, pagpapaliwanag ng pagbibigay. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, tunay kapag narinig na po ang salitang pagbibigay, grabing kagalakan nila minamahal sapagkat sila makakaganap na naman ng kalooban ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tunay minamahal, hallelujah. Sabi naman ng kasulatan, dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, ang talata po ay 13, ganito bang sasabi? Ito ang bukas ng lahat ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos.
sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. At sabi ng Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig, tutuparin ninyo ang aking mga utos. If you love me, keep my commandments. At sabi ng Mateo 7:21, hindi bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karya ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga bersikulo, minamahal natin nabanggit, minamahal, tunay na grabing pagpapakita, na talagang tunay minamahal, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay ang pag-ibig sa Diyos mismo, minamahal. Na talagang dapat nating ganapin at na talagang dapat nating gawin, minamahal, hallelujah. Sapagkat mahirap gawin ang isang bagay, at lalo na minamahal ang mga bagay na lalo na sa spiritual, kung tayo hindi umiibig. Ngunit kapag tayo umiibig, minamahal, talagang grabe, minamahal, parang lahat ay pwede mong gawin kapag ikay umibig, minamahal. Kaya isang napakahalagang bagay na tayo talagang umibig sa Diyos at upang talagang maging mga utos talaga, kung atin talagang mumuni-muni, sabi nga ng Banal na Kasulatan, ay hindi mabigat at hindi mahirap ang utos ng Diyos. Sabi po dito, minamahal, sa may aklat po, minamahal ng unang Juan, Kapitulo 5, ang talata po ay 3, sapagkat ito ang pag-ibig ng ating Diyos, ito pa rin ang kanyang mga utos, at sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Once na kapag ang tao talaga ay ang Kristiyano ay umibig sa dakilang Diyos, ito'y hindi mabibigat, minamahal. Actually, ito'y grabing pagpapala. Kaya kami minamahal sa mga Kristiyanong laging pinagpapala, talagang gustong ganapin. Talaga, dahil grabing mga pagpapala talaga. At grabing magagalak ang mga Kristiyano talaga sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Dahil talagang kasaganaan ang kapalit nito, minamahal. At higit sa lahat, kagalakan sa puso't isipan, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sabi nga po, minamahal, dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 28, ang talata po ay 20, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang salang parurusahan. Tunay, minamahal, sabi nga dito ng Banal na Kasulatan, hindi po ang inyong lingkod ang nagsabi nito, minamahal, na talagang kapag daw ang tapat na Kristiyano ay mananagana sa pagpapala. Tunay, minamahal, sabi nga ng Banal na Kasulatan na bubuksan daw ang dungawan sa langit at ibubuhos ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Ayon sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. At ito'y subok na rin naman na natin minamahal. Na talagang kapag tayo hindi sumusunod, sa halip na pagpapalo ang dumarating. Kaya minamahal, it is a reminder again, minamahal, na tayo mapaalalahanan muli na talagang huwag kalimutan, minamahal, ang ating mga obligasyon sa ating dakilang Diyos. Na talagang ating ipagkaloob upang tayo managana sa mga grabing pagpapala, minamahal. Hallelujah. At talagang tayo magtatamasa ng mga grabing pagpapala. Sa nga po dito manal sa unang Korinto, Kapitulo 9, ang talata po ay 6-7. Dadapot, sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagyana ay mag-aani ng bahagyana. Dadapot, ang naghahasik ng sagana ay mag-aani naman ng sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga namin, mahal, grabe ang kabuti ang dakilang Diyos. Na dapat talaga ang Kristiyano, mahal, kapag nagbibigay, huwag daw dahil sa kailangan. Huwag mabigat ang loob dahil sa kailangan. Talagang magbigay dapat ng masaya, mahal. Dahil talagang iniibig ng Diyos ang mga Kristiyano na talagang nagbibigay, bagamat sa grabing pangangailangan, na masunod lamang ang kalooban ng Diyos. Kahit grabe ang pangailangan na talagang ibibigay ang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At ito na minamahal, maraming Kristiyano naka-experience minamahal, na talagang kahit bili ng ulam ay talagang nandun na talagang nung siya'y nahipo minamahal, talagang kanyang ipinagkaloob nung siya'y dumalo sa banal na gawain. Bagamat sa iniisip niya minamahal sa kanyang pag-uwi, talagang magagalit ang kanyang beloved husband. Sapagkat yung pambili ng ulam na ibinigay sa kanya, hindi niya ibinili. Bagos nung pag-uwi sa bahay, minamahal, talagang nandun minamahal, talagang nung pagpasok, talagang dire-diretso na lamang nanalangin, minamahal, sa pinakamamahal Panginoon, talagang upang diretso sa kwarto, upang manalangin, upang di na matanong ng beloved husband. At so timely naman, minamahal, na kalooban ng Diyos na dumating ang kanyang mahal na anak.
At nung dumating ang kanyang anak minamahal, talagang grabe mga pagpapalan. May dalang bigas, may dalang pera, may dalang ulam, kompleto ang ibinigay ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay minamahal, yung ating mahal na kapatid, talagang hindi nasita doon sa kanyang ginawa, bagkus sa kanyang pagganap sa kalooban ng Diyos. Nung makita minamahal, na nandun minamahal ang grabing pagpapala ng kanyang ginanap minamahal, naging magpatotoo pa siya minamahal sa grabing pagpapala ng Diyos. Ng kanyang pinagkaloob ay grabing pagpapala ang ipinalit ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganon din tayo minamahal. Bagamat sa ating mga pangailangan ngayon minamahal, talagang tunay na mas maigi minamahal ang sumunod sa kalooban ng Diyos, ang pagtatapat minamahal. Kaysa sabi nga ng banal na kasulatan, mas maigi daw minamahal ang sumunod sa kalooban ng Diyos kaysa hain minamahal. Kaya talagang atin sundin ang kalooban ng Diyos na lagi na iniutos sa atin minamahal. At nandito minamahal, sabi nga, at mapalad pa raw ang nagbibigay kaysa tumatanggap, sabi ng ating dakilang Diyos. Dito po sa Aklat ng Gawa, Kapitulo 20, ang talata po ay 35, nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal na dapat kayong magsisaklolo sa mga mahihina at alalahanin ninyong salita ng Panginoong Hesus, na siya rin ang may sabi na lalong mapalad ang magbigay kaysa tumatanggap. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Dahil yun nga po yung key minamahal. Kapag ikay nagbigay, ikaw talaga ay bibigyan ng dakilang Diyos. Ang mahal na Panginoon ang magbibigay sa iyo. Lalo minamahal kapag yung tinulungan mo minamahal, walang maiganti sa iyo minamahal. Hallelujah. Ang mahal na Panginoon magbibigay. Lalo na sa mahal na gawain na yan ay minamahal talagang nagbigay ka sa gawain ng pinakamamahal Panginoon, walang maiganti sa iyo minamahal. Sapagkat yan ay minamahal talagang ginagamit pang-financial sa paghahayo, panggasolina ng mga sasakyan minamahal sa paghahayo. Hallelujah, mga pang-breaking ng mga minamahal na naghahayo. Nandun minamahal maging sa kuryente, sa lahat ng bayarin dito sa church minamahal, yan po ay ginagamit minamahal. Kaya minamahal, kapag tayo nagbigay ng may grabing kagalakan, talagang walang maibibigay minamahal. Ang Diyos ang magbibigay ganti sa atin minamahal ng grabing pagpapala. Hindi mo namamalay minamahal. Yung anak mo pala nag-a-apply ng trabaho sa iyong sacrificial giving sa atin dakilang Diyos. Nandiyan minamahal, di mo alam minamahal. Mamaya meron palang manager na tatawag na sa anak at siya'y tanggap na sa kanyang trabaho. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang paraan ng Diyos ay hindi natin paraan minamahal. Sabi ng mahal Panginoon, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Tunay may mahal, iba ang paraan ng Diyos, iba ang paraan ng Diyos kung paano grabe magpala, talagang hindi natin akalain minamahal. Ngunit talagang ang pangako ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya patuloy natin ganapin ang mga pagbibigay ito na pinapangaral sa atin lagi minamahal. Maigin ang tapat, minamahal, hallelujah, sapagkat lalo't higit tapat ng Diyos sa atin. At lalo't higit, hindi natin mahigitan ang ating dakilang Diyos sa pagbibigay. At lagi natin lagi na papaalala, sabi nga po ng Malakias, talaga na turingan tayong hindi magandang pagkasabi, naturingan tayong magnanakaw pag hindi natin pinagkaloob. At tunay minamahal na uwi lang sa lahat ang bagay para tayo naglagay sa supot na butas minamahal. Kaya ating ganapin minamahal upang ito'y grabing pagpapala, talagang ito'y malaki ang kaugnayan sa ating kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong ihanda yung ating mga ipagkakaloob na mahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong tinatawagan ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Gerardo Malasan. Nandito po siya. Amen, praise the Lord. At kung wala po siya minamahal, atin na pong pinagkakaloob bumagkatan sa ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At manamahal, hallelujah, ang mahal na Panginoon po magbalik po sa inyo na makamilyong beses, manamahal. At manamahal, tayo po idadako na po sa pinakamahalagang bahagi ng banal na gawain, manamahal. Atin na pong ihanda yung ating mga ballpen, papel, yung Biblia, lalo tigit, manamahal, at maging ating pakinig, manamahal. At manamahal, bilang paggalang salita ng Diyos, tayo po itumayong lahat, manamahal. Amen, praise the Lord. Tayo po itumayong, manamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos, minamahal. Amen, praise the Lord. Tayo po tayong lahat, minamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po ng ating pinagpalang mga ating beloved preacher, ating beloved brother, Joven Ferrer. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo natin damlangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamala pinis. Maraming salamat po sa kalagas ng taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sa pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo, malapay Noah. Mapula sa pandalangin ng aming ginigalap, minamahal Evangelista Will Estrada Almeida. Ay po maminamal na mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mo kami nasupo si pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa Panginoon. Huwag mo naman namin nagpapagkasala ko yung puso nagsisisi sa oras ito. Gawin mo kaming karapat dapat tumanggap ng iyong mga salita, malapay noon. Ang sa pag-aaral ng mga salita, nagsay mo yung salita patabang lingkod sa ganang akin, wala pong magagawa, basahan lamang, ay kapag lamang sarapan. Ngunit gamitin mo dalawang papapalang espiritual, sa pong mamilaw kalapatid sa dako ito, lalong ang pumaminaman ng mga bisita. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, demonyong antok, we commit us out, and the mighty of Jesus cast out, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. God is good, amen. At yan po mga minamahal ay dahilan kung bakit, despite napakainit mga minamahal, talagang tayo pa ay nandito. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Tunay nga po mga minamahal, may katotohanan ng sinasabi ng ating pong mga pastor, maging sa ating pong mga ibang ating mga beloved ordained preacher, our beloved preachers, mga minamahal. Amen. Na kung mainit ngayon, bumibigay ka na, lalong mas mainit doon sa impyerno. Amen. Kaya wag na nating abutin yung sa impyerno mga minamahal. Habang nandito tayo, tiisin natin lahat ang mga bagay na ating dapat tiisin. Amen. At ating hakbangin ang tungo sa ating pumakanya-kanyang kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. At bago lahat mga minamahal sa kapitulutan ng ating beloved ordained preacher, ako'y bumabati na sa magandang hapon sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At sa ating pong Sunday General Worship natin, every Sunday po yan, mga minamahal. At tayo po'y pinaunguna po natin pong ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida, kanilang mga anak. Ating talagang pinangangasiwaan po nila, mga minamahal, ang buong Jesus Miracle Crusade. Grabe, ang Diyos ay napakabuti, kaya't naabot tayo hanggang sa dakong ito ng San Carlos City. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganoon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Walang matutulog mga minamahal. Amen. Amen. Ang matutulog, mag-check ako from time to time. Dapat hindi ko nakikitang nakatingala ang Kristiyano doon sa Kesame. Nakatingalan ka doon, pala, tulog na. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Napakahalaga ng salita ng Diyos, ang mensahe ng ating mahal na Panginoon. Kaya po dapat ready na ang ating pong mga kapatid. At ating basahin ang ating unang talata dito sa Aklat ng Awit. Book of Psalms, chapter 22, verses 1 and 2. Aklat po ng mga awit, Kabanata 22, talatay 1 hanggang 2. Ito po ang nakasulat.
Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit ka napakalayo sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking pag-angal? O Diyos ko, ako'y humihiyaw sa araw, ngunit hindi ka sumasagot, at sa gabi at hindi ako tahimik. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Praise the Lord. Yung palakpak na malakas, praise the Lord. Amen. Alam po niyo, mga minamahal, if you feel not worshiping, you worship. Amen. Kung ang pakiramdam mo hindi ayaw mo magpuri, lalo ka magpuri. Amen. Kung ang pakiramdam mo, mga minamahal, ay wala kang sa mood na makinig ng salita ng Diyos, lalo kang makinig. Dahil yan ay gawa ng kaaway na kailangan labanan mo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pagmagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan, the unexplored journey. Alam po niyo, mga minamahal, pag sinabing unexplored, no one has ever been there. Pag sinabi natin unexplored, wala pang nakakaalam ano ang ating dadatnan doon sa ating paglalakbay tungo sa ating kaligtasan. For example, we know that one day Jesus will come. Amen? Amen? Darating siya sa pamamagitan ng isang sigaw. Kaya kinakailangan, sabi ng mga pastor, dapat Miyerkules, Biyernes, mag-overnight at Linggo, dadalo. Bakit, mga minamahal? Sapagkat bilang paghanda sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So, hindi dapat nagpapabaya. So, but the thing is, how can we really so sure anong dadatnan natin doon? Paano kung pagdating natin doon, mga minamahal, ay talagang nandiyan pala mga gadambuhalang mga problema na talagang some of us might think, ayaw ko na. Amen? Paano kung sa ating pong paglalakbay na yan, nakita na natin sa dulo na mayroong Kanaan o the kingdom of heaven, but mayroong nakaharang pala ng wall of Jericho na kinakailangan gibain para tayo ay makapunta doon. Amen? What if isang araw, mga minamahal, habang tayo naglalakbay, we do not expect a Goliath of problems na haharang pala sa atin. Ang mahal mo sa buhay, nandiyan nag-aagaw buhay, pero kinakailangan mo pa rin dumalo. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Time is coming that fears, doubts, anxieties, worries, dumarating ang mga bagay na yan, mga minamahal. Most of the time, nagre-resulta sa pag-backslide ng isang Kristiyano. And talagang mga bagay na talagang hindi natin, akala natin kayang-kaya natin, pero sa bandang dulo, bumibigay din pala tayo. Kaya nga sinasabi pa natin ng Biblia, huwag mong isipin na ikaw ay nakatayo, baka ikaw ay mabuwal. Lahat po na nakaunawa dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabi, mga minamahal, huwag mong isipin na ikaw ay nakatayo, huwag mong isipin na ikaw ay malakas, huwag mong isipin na ikaw ay, sabi na, something to be admired. Amen? Amen? Dahil isang araw, baka ikaw ay mabuwal. Kaya ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sa bawat araw, ating nasain na madama natin parati ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa bawat araw, hindi lulubog ang araw na yan na hindi mo pasasalamatan at hingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Amen. Sa paggising mo sa umaga, hindi ka babangon at pupunta sa iyong gagawin mga trabaho nang hindi mo napapasalamatan ng Diyos sa pag-iingat sa iyo sa buong magdamag, pagbibigay sa iyo ng buhay muli ng kalakasan upang maganap mo ang gampanin mo sa araw na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang mahirap dito, mga minamahal, kung talagang titignan natin, si Haring David, habang siya'y naghihintay, nakaisip siya sa bagay na talagang kaniyang problema. Ang sabi niya, my God, why hast thou forsaken me? Why art thou so far from helping me? Dumarating ang oras, mga minamahal, na nanalangin tayo sa Diyos, hindi natin maramdaman ang tugon ng mahal na Panginoon. Amen? Dumarating ang bagay, mga minamahal, umiiyak ka na lang sa mahal na Panginoon.
hindi mo pa rin maramdaman ang ating mahal na Panginoon. Seems. Amen? Pero pagkatandaan niyo mga minamahal, ang sabi ng Biblia mga minamahal, kapag dumarating ang bagay na yan, during like that life of David, mga minamahal, na wala man lang comment in all things that is happening in our lives, wala man lang tugon. Amen? Wala man lang Diyos na parang seems so, nandiyan mga minamahal, napakalayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? At naisip mong mag-isa ka na lang. Tatagal ka pa kaya doon sa sinasabing unexplored journey. Noong time na yan, mga minamahal, noong ang mga Israelita, sila mga minamahal ay nag-journey, mga minamahal. Mawala lang ng kaunti si Moses, pumapalag na sila. Sinasabi nila, may karoon lang ng problema, sinasabi nila, ay, balik mo na kami doon sa Egypto, Moses! Papatayin lang ba kami ng Diyos dito sa ilang? Ginaganon nila mga minamahal. Bakit? Dahil sa kawalan nila ng pananampalataya sa mahal na Panginoon. Never nila inisip na ang Diyos ay nandun ang kanya. Sabi siya, I will never leave you nor forsake you. Never nila na inisip mga minamahal na ang Diyos mawala na lahat ng mga bagay na talagang kanyang aalisin lahat yan. Mapag-iingatan lamang niya ang kanyang mga anak. Amen? Nakalimutan nila mga minamahal na habang nandun sila sa Egypto, mga minamahal, maging ang hibig ng bawat isa. Ang sabi ng talata, naririnig ng ating mahal na Panginoon doon sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pero ang tanong, brother, sa totoo lang, ipanalangin naman ako ng panalangin, pero parang napakalayo ng Diyos. Nandiyan na talaga nga, dalo naman ako ng dalo, pero parang walang nangyayari sa buhay ko. Amen? And then, pagdating mo sa banal na gawain, sasabihin ng mga ngaral, sasabihin niya, God loves you. God is in control. Sasabihin ng mga ngaral, mga minamahal, God knows what is best for you. Amen. Kaya kung minsan ng mga tao nagtatanong, Lord, habang ako'y naglilingkod, ito nagkakaproblema ang aking mahal na buhay, sa buhay. Ang ilan, sabi na ng ilan, drug addict, yung aking anak, yung aking asawa, binubugbog ako dahil sa pagdalo ko sa banal na gawain. Amen. Inom ng inom, irresponsable, hindi kami mabigyan ng magandang buhay. Is this your best for me? Ito ba yung sinasabi mo, mahal na Panginoon, that you know what is best for me? Pero bakit ganito ang aking buhay? Amen. Kung minsan napapatanong ang mga anak ng Diyos, mahal na Panginoon, bakit ako may karamdaman? Dumadalo naman ako. Amen. Is this your best for me? Bakit ako may utang? Bakit ako may problema ngayon? Is this your best for me? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sinasabi ng talata, in our unexplored journey, our compass. Kapag hindi natin alam kung saan tayo pupunta, ang numero 1 compass natin. Ano yung, alam niyo compass, mga minamahal? Yung compass na yan, walang itinuturong iba yan, kundi ang north. Amen? Kaya nga mayroon tayong tinatawag na North Star. Amen. Pag sinabing North Star, mga minamahal, yan, punta-punta yan. Maski lang saan ka umipot, nandoon yung North, mga minamahal. Pero, gaano ba kalayo? Ilang degrees ba? So, ang sabi niyan, in our unexplored journey, our compass is faith. Ang tangi nating compass na magagamit ay ang ating pananampalataya. Lahat po ng nananampalataya sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, at unang ako'y bagong-bago pa sa mahal na Panginoon. Isang pangangaral ang narinig ko. Isang Kristiyano, mga minamahal, taga-bundok, at talagang grabe nung kanyang narinig ang pangangaral sa salita ng Diyos. Grabing na-touch siya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Talagang sabi niya, manampalataya ka. Napakahalaga na ikaw ay magpuri sa oras ng kabagabagan, tumawag ka sa Diyos. Amen. Sabi, nung siya matapos ang banal na gawain, ginabi dahil akit pa ng bundok. Habang siya naglalakad dahil madilim, sabi nung preacher,
habang ako'y naglalakad para ako'y pag-ingatan ng Diyos, kakanta ako, magpupuri ako. Lahat po ng gumagawa niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kapag may problema ka, ang numero unong ginagawa ng Kristiyano, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi pumupunta sa Bombay, hindi kumukonsulta mo nag-aaborido. Ang dapat ginagawa ang una ng Kristiyano, nagpupuri sa Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang naglalakad mga minamahal, kaliwat kanan bangin, dahil wala siyang ilaw. Amen? I live for Jesus day after day. Nadulas! Sa kanyang pagdulas, mga minamahal, nakakapit siya sa bandang dulo, mga minamahal, na sa isang damo. Ang sabi niya, sabi ng preacher, kapag ako'y nasa kapahamakan, tatawag ako sa aking Diyos na buhay. Lahat ng gumagawa niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ilan, Bombay ang tinatawagan kapag may problema sa utang. Amen? Ang ilan, ang pinupuro, ang ginagawa nila mga minamahal, taken for granted ang Diyos. Kaya ko to, kaya ko to. Nakakalimutan nilang tumawag sa mahal na Panginoon. Amen? Pero itong taong ito, habang siya mga minamahal ay nasa gitna ng kapahamakan, ay talagang nandun ang kanyang pananampalataya. Sa narinig niya doon sa preacher, pagkakay nasa kapahamakan, tumawag ka sa Diyos. At ang Diyos ay tutugon sa iyo. So ang sabi niya, Lord, Diyos ko, tulungan mo ako. Amen. Sa gitna ng bundok, madilim. Amen. Pero tinugon siya na mahal na Panginoon. Meron siyang naririnig. Nakita niyo mga minamahal sa umaga. Sa umaga. Meron tayo, pagkagising niyo pa lang, parang kumakanta na kayo. Lahat na nakaka-experience yan. Sumigaw ng praise the Lord. Oh, kagigising mo pa lang, parang ang dami mo ng kantang na kanta. Bakit? Nangungusap ang banal na Espiritu sa iyo. Bagamat ikaw ay tulog ang pisikal mong pangangatawan, ang Espiritu mo nagpupuri na sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That happened to our beloved brother. Habang siya po mga minamahal ay wala nandun sa kadiliman, kinausap niya, mahal na Panginoon, Diyos ko, tulungan mo ako. Mayroon siyang naulinigang tinig. Sabi ng kanyang tinig, bumitaw ka. Amen? Sabi nung isip ng brother, naku, hulog na nga ako, pabibitawin mo pa ako. Amen? Lord, tulungan mo ako. Tumagan mo naman. Sabi ng tinig, bumitaw ka. Amen. Amen. At ang nangyari, mga minamahal, anong ginawa ng mga ibang mga tao? Dahil sa gusto nila, mga minamahal, ay iangat sila, mayroong lubid na bababa at sila hihilain. Yan ang tao. Amen? Pero sabi ng mga Panginoon, minamahal, bumitaw ka. Kung totoong nananampalataya ka, walang takot kang bibitaw. Dahil ang Diyos ang nagbanggit sa iyo ng bagay na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ginagawa ng ilang mga Kristiyano na hindi tunay na Kristiyano? Sasabihin nila, wala bang ibang mga Diyos dyan? Naghahanap ng iba. Dahil ang gusto nilang sabihin at marinig ay yung bagay na gusto nilang mangyari. Nabasa nila sa libro, napanood nila sa telenovela. Amen? Pero ang kaparaanan ng Diyos ay hindi kaparaanan ng tao. Amen? Ang kailangan mo, magtiwala sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin, Zacarias, Kabanata 4, talatay 6. Amen. Ganito po ang pagkasabi, nang magkagayoy siya'y sumagot at nagsalita sa akin, na nagsasabi, ito ang salita ng Panginoon kay Zorobabel, na sinasabi, hindi sa pamamagitan ng kalakasan ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, sa bawat problema na ating kinakaharap, habang tayo naglalakbay, ating tinutungo ang ating kanya-kanyang kaligtasan, numero 1 nating pagkakaintindihan, mga minamahal at tatandaan. Sabi niyan,
magkagayoy sumagot, nagsalita sa akin, nagsabi ng Panginoon, hindi sa pamamagitan ng kalakasan. Amen? Amen. Yung kalutasan ng problema mo ay hindi dahil sa ikaw ay malakas, matalino, ikaw ang top-notcher, ikaw ang pinaka-profesor, ikaw ang mayor, ikaw ang presidente, ikaw ang di ba? Influential person. Hindi yun, mga minamahal. Hindi sa kalakasan. Amen. Sabi niya, kalakasan ng kapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Some of us, we prepare ourselves. Kailangan kong unahin ang aking pag-aaral para ako'y naka-ready. Hindi ko sinasabing masama mag-aaral, mga minamahal. Amen. Pero ang sinasabi natin, mga minamahal, habang ikaw ay nag-aaral, dapat kasama mo pa rin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng ilan, mga minamahal, kailangan kong magtrabaho para pagandaan ko ang aking future. Hindi ko sinabing masama magtrabaho. Pero ang sinasabi natin, habang nagtatrabaho ka, huwag mong kalimutan kasama dapat ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang ilan, mga minamahal, pagdating ng kanilang trabaho, talagang hinihipo, tumatakas sila. Nakita niyo yung mga patutuo, mga minamahal? Sabi ng ating mahal na kapatid, kapag hindi niyo ako padalawin ng linggo o Miyerkules, alis na lang ako. Magaling siya. Sabi ng kanyang amo, mga minamahal, sige, dumalo ka na lang. Pero balik ka, kailangan huwag ka lang lumayas, huwag ka lang mag-resign dahil mahalaga ka dito sa kumpanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pinanghahawakan ng pananampalataya, mga minamahal. Hindi pa sa pamamagitan ng kalakasan ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu. Amen. Pag sinabing espiritu, mga minamahal, ang kapangyarihan ng Diyos, dapat ang ating parating pinanghahawakan. Anumang problema na mayroon tayo, mga minamahal na kapatid, anumang pangarap mayroon tayo, hindi sa kalakasan, hindi sa kapangyarihan, kundi sa pananampalataya sa ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang problema, maraming Kristiyano ang marites. Gusto lahat alam. Amen. Sa totoo lang. Kaya, pag mayroong naglilingkod, biglang nagkaroon ng problema, anong tanong agad? Bakit mahal na Panginoon? Gusto malaman ang rason? Amen. Di ba? Gusto natin lahat ng bagay dapat may eksplanasyon sa isang Kristiyano, mga minamahal. Kaya sila'y napapahamak. Kapag ikaw ay nagkaroon ng talagang dagok sa buhay, anong parating tinatanong ng Kristiyano, bakit mahal na Panginoon? Kailangan ba mag-explain ng Diyos sa lahat ng nangyayari sa ating buhay? Lahat magsabing amen. Sa totoo lang, kailangan ba mag-explain ng Diyos sa lahat ng nangyayaring dagok sa iyong buhay? Hindi mo ba kayang pagtiwalaan ang kapangyarihan ng Diyos? Dahil ikaw ay anak ng Diyos. Lahat ng prinsipe at prinsesa na mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating Diyos na buhay. Kung ikaw ay prinsesa at prinsipe ng ating mahal na Panginoong, ating Diyos, ang ating Ama na Hari, mga minamahal, sa palagay mo, pababayaan ka ng Diyos na mapahamak? Sabi nga ng mga minamahal, sino mang lahi o sino mang tao na pupuksa sa iyo o kakalaban sa iyo, ako ang kanilang kalaban. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tapos akala mo, pinababayaan ka ng mahal na Panginoon. Nandun ang takot mo. Amen. Because we are the apple of the eye. Sabi ng talata, mga minamahal, tayo'y paborito ng ating mahal na Panginoon. Sa palagay ba ninyo, kung tayo nga mga minamahal, na yung mga anak natin, ayaw natin padapuan ng lamok. Tayo mga makasalanan. Amen? Di lalo na yung ating tatay sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin lang, mga minamahal, huwag mong tanungin ang Diyos kung bakit at huwag siyang i-require ng explanation sa bawat nangyayari sa iyong buhay. Ang sinasabi niya, pagtiwalaan mo ang kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Aklat ng Juan, Kabanata 21,
talata 20 hanggang 23. Tingnan nyo kung gaano ka marites ang mga Kristiyano kung minsan, mga minamahal. Gusto alam lahat. Kylie. Dito po sa Ebanghelyo ayon kay Juan, Kapitulo 21, ang talata po ay 20 hanggang 23. 20 hanggang 23. Ito pong sinasabi, si Pedro, paglingon, ay nakita yung alagad na iniibig ni Jesus na sumusunod, na siya ring humilig sa kanyang dibdib sa paghapon. At nagsabi, Panginoon, sino ang sayo yung makakanulo? 21. Pagkakita nga ni Pedro sa kanya ay nagsabi kay Jesus, Panginoon, at ano ang gagawin ng taong ito? 22. Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig kong siya manatili hanggang sa akong pumarito, ay ano nga sa inyo? Sumusunod ka sa akin. 23. Kumalat nga ang sabing ito sa gitna ng mga kapatid ng ang alagad na iyon na hindi mamamatay. Gayon hindi sinabi ni Jesus sa kanya na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong siya manatili hanggang sa ako'y pumaparito, ay ano nga sa iyo? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa at nakarinig ng ating binasa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Salamat sa Diyos. Amen. Ang sabi niyan, then Peter, turning about, saith the disciple whom Jesus loved, following, which also leaned on his breast at supper. Ito si Juan, mga minamahal. John the Beloved, kung paano niya itawag sa kanyang sarili, mga minamahal. Sabi niyan, which he that betrayeth thee. Sino ang magkakanulo sa iyo? Peter, seeing him, saith unto Jesus, Lord, and what shall be this man do? Anong gagawin nito? Yan ang mga minamahal. Gusto ni Pedro, alam niya lahat ang nangyayari. Gusto niya paglabas niya, ano daw? Maraming Kristiyano nagtatanong dyan. Paglabas ng patapos ng meeting, ano daw? Ano daw? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung minsan, kapag yung Kristiyano rin, siyempre, bida-bida. Kaya lahat gusto malaman kung paano rason, kung bakit nangyayari yan. Magpapasting daw tayo. Ano daw? Bakit? Kailangan alam, bakit ako temperat? No, minamahal, di ba natin kayang pagtiwalaan ang programa ng Diyos? Amen? Amen? Dito sa talatang ito, mga minamahal, nung sinabi ng mahal na Panginoon sa kanya, kung sabihin kong siya'y mabubuhay hanggang sa pagbabalik ko, ano sa'yo? Tingnan niya na. Ibig bang sabihin ito, mga minamahal, masungit ang Diyos? Hindi po masungit ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sinasabi lang niya, mga minamahal, huwag mong problemahin ang mga bagay na dapat hindi mo pinoproblema. Amen? Huwag mong paglaanan ng oras, aburido, anxieties, problems and worries, yung mga bagay na hindi mo dapat pinoproblema. Lahat yan, ibigay mo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya lang mga minamahal, kung minsan pinipilit natin Dapat may eksplanasyon. Bakit ako'y nagpupuri? Pero bakit may sakit pa rin yung anak ko? Mahal na Panginoon, bakit? Huwag mong problemahin yan. Amen. Magtiwala ka sa programa ng ating mahal na Panginoon. Magtiwala ka sa kakayahan at kapangyarihan ng Diyos. Mayroon siyang gustong ituro sa iyo. Tandaan niyo mga minamahal, ang mga anak ng Diyos mula sa Ehipto hanggang sa Kanaan, ilang araw dapat mga minamahal? Kung titignan niyo mga minamahal, hindi naabutin ng isang buwan. 4 days. Ang sabi niyo, in some verses, may mga 6, may 12. Amen? Pero bakit sila nabot ng 40 years? Dahil habang sila naglalakad, nakikita ng Diyos ang tigas ng kanilang ulo. Ang kanilang puso hindi may bigay ang 100% pananampalataya sa Diyos na naglabas sa kanila doon sa pagkaalipin, patungos doon sa kaligtasan sana. Pero hindi nila kayang panghawakan ng salita ng mahal na Panginoon. Kaya ano nangyari? Yung napakakonting panahon sana, umabot ng 40 years. Gusto mong mangyaring diretsyo ang kinaroroonan mo ngayon, mga minamahal? Nakakaproblema ka, hindi pamasahe, problema mo, bigas, problema mo, sakit ng karamdam mo, nandiyan ka pa rin, halala! Magpatuloy kang magduda sa kapangyarihan ng Diyos. Amen? Pero kung pagod ka na dyan,
Iwanan mo ng pagdududa sa kapangyarihan ng Diyos. Magtiwala ka at manampalataya sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi ng Biblia, mga minamahal? Aklat ng Job, Kylie. Aklat ng Job, ang kabanata 13, talata ay 15. Anong sabi ng ating mahal na kapatid na si Job? Amen? Praise the Lord. Lahat po muna nang hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Job, Kapitulo 13, ang talata po ay 15. Ganito po rin sasabi, bagaman ako'y patayin niya, akin ding hihintayin siya. Gayon may aking aalalayan ang aking mga lakad sa harap niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo si Job, ha? Ang sabi niya, mga minamahal, though he is slay me. Bakit, mga minamahal? Kasi mantagin niyo ba naman na walang kanyang kayamanan lahat, na maubos ang kanyang mahal na anak. Amen. Lahat ng kanyang ari-arian nawala, mga minamahal. Tapos nagkaroon pa siya ng karamdaman mula ulo hanggang paa. Amen. Amen. Grabe. Tapos yung sanang kay sa isang sweetheart niya, na sana ay talagang makakasama sana niya, siya pa nagsabi, Job, itakwil mo na yung Diyos mo. Amen. Amen. Sa totoo lang, yun ang napakasakit, mga minamahal. Yung inaasahan mong makakasama mo, siya pa magsasabi na siyang magkasama, takwil mo Diyos mo. Pero sabi ng Job, mga minamahal, though he is slay me, kahit ako'y patayin ng Diyos, yet I will trust in Him. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang ilan mga minamahal, katulad nung nakasabit mga minamahal sa bundok, na talaga nga nakakapit, sabi ng tinig, bumitaw ka. Nung mamamatay na, naghanap na ng ibang Diyos. Amen? Hindi dapat ganoon ang sinasabi ni Job, mga minamahal. Though the Lord will slay me, yet I will worship Him. I will trust Him. Buong buhay ako'y magtitiwala sa aking Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya mo bang gawin yan, mga minamahal, na sa gitna ng patay at buhay, kaya mong bitawan? Amen? Sa totoo lang, nangyari yan sa amin, hindi sa pagmataas. Nung nagkaroon ng chicken pox, yung aking panganay, sabi nung mga nagsasabi, lahat ng mga katabi namin bahay, namamatay yung bata na may chicken pox. Meron din yung aming baby. Amen. Matagal na hindi lumabas yan. Amen. Wala, matagal namin bahog yung aking mga sweetheart. Pero nung dumating yan, mga minamahal, pinasalamatan namin ang ating malaban. Ito na dumating, nagka-chicken pox. Namamatay ang mga may chicken pox. Sabi ng aking mga sweetheart, ang aking mga loved ones, sabi nila, pag ilabas niyo yung batang yan, dahil sa linggo noon, amen, pag inilabas yung batang yan, mamamatay ang batang yan. Amen? Dahil hindi daw pwedeng mahanginan. That time, nasa sipnas tayo. Amen? Sabi ng mga sweetheart ko, siyempre nanay, baka mamatay, delikado. Sabi ko, kung karamdaman ko nga, pinagaling ng Diyos, sakit ko sa puso, ngayon pinagaling ako, yan, chicken pox lang, hindi kayang-kaya pagalingin ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi mo ilalabas ang bata yan at dadalo tayo, mamayang hapon, mamamatay ang batang yan. Bluntly saying, amen? Dumalo kami, mga minamahal, nandun ang takot. Ang ginawa ko, iniwanan ko sila sa sulok, pumunta ko sa harap, habang nagpupuri, praise the Lord, lundag ng lundag, nagpapawis na nagpapawis. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag may karamdaman ang mahal mo sa buhay, hindi po pwedeng lulugo-lugo ka. Para may pakita po may karamdaman ang mahal mo sa buhay, kailangan ipapuri mo. Amen? Todo. Para makita na may karamdaman. Hindi, kundi malaman ng lahat na bagamat may karamdaman mahal mo sa buhay, buhay ang Diyos at makapangyarihan. Kayang magpagaling ng iyong mahal sa buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo, mga minamahal, nung ginawa namin yan, mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain, siyempre, lay hands. Maya habang nandun ako sa may stage, mga minamahal, sa stepnas noon, tumatakbo ang aking mahal na sweetheart. Sabi niya, Papa! Sabi ko, naku, patay na yata. Amen?
Pero sabi niya, si Lingling, magaling na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yun ang gustong makita ng Diyos na pananampalataya. Mabuhay, mamatay. Hindi ka dapat natatakot dahil pinagtitiwalaan mo ang Diyos na iyong pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero kapag katulad ka nung tao na nahulog, mga minamahal, at sabi niya, bumitaw ka. Ay sabi niya, hindi yan ang gusto ko. Wala na ibang Diyos yan. Hindi ganoon ang totoong pananampalataya. Ang totoong pananampalataya sa mabuhay, sa mamatay. Nagtitiwala tayo na ang Diyos, hindi tayo pababayaan, hindi tayo iiwanan. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong ginawa ni Haring David, mga minamahal? Dahil sometimes, ang mahirap dito, sometimes, nakakainggit ang mga buhay ng mga di naglilingkod sa Diyos. Tayo, palakpak ng palakpak. Yung kapitbahay natin na umuusig pa sa atin, di kotse, di air condition. Mama, sa gabi, ang init-init, paypay tayo ng paypay, sila ang kasarap-sarap ng buhay. Di ba nakakaingit? Pero pagdating ng lingkod, di natin kasama. Tayo para pa ng palakpak. Nangyari yan sa buhay ni David. Lahat ng nakaranas yan, sumigaw ng praise the Lord. Sa totoo lang, ikaw, tuyo yung ulam mo. Kayo, presidor, umaga, tanghali, gabi. Sila, pasarap-sarap, murhon, mandunang lahuya. Amen? Kasarap na mga ulam. Pero tayo, sometimes, wala pang bigas. Sometimes, ni pamasahe nga wala eh. Di ba? Kaya ang ilan naiinggit, mukhang mas masarap yata ang buhay ng hindi Kristiyano kaysa sa Kristiyano. Nakakaisip, mga minamahal. Ano ba yan? Yung mga iba, mga minamahal, naka-spaghetti. Ako, balot na balot. Mahaba ang damit. Mahaba ang buhok. Pero sila nagdidisko, tuwan-tuwa doon pag nagdidisko. Ako nandito, fasting. Umaabot sa buhay ng Kristiyano, naiinggit tayo sa buhay ng makasanlibutan. Pagsabihin mo sa akin ngayon, hindi totoo yan, brother. Pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Pero maraming Kristiyano ang talagang naiinggit sa buhay ng makasanlibutan. Yan ang dahilan kung bakit ang kanilang paggising sa umaga para pumuri, hindi para pasalamatan ng Diyos, kundi nagiging burden sa kanilang buhay. Para bang parusa, para bang isang pabigat sa kanyang buhay ang magpuri sa Diyos. Bumunta sa banal na gawain, magawa ng kabanalan, lahat ng tinuturo, para bang napakabigat at hindi ganun kadaling gawin, mga minamahal. Bakit? Sapagkat naiinggit tayo sa kung anong ginagawa ng makasanlibutan. Amen? Aminin natin sa hindi, totoo yan, mga minamahal. Pero nung sinasabi ni Haring David, mga minamahal, ating basahin, Aklat ng Awit, 73, talatay 2 hanggang 4, italon sa 27 hanggang 28. Amen. Aklat po ng mga awit, kabanatay 73, talatay 2 hanggang 4, talon sa 27 hanggang 28. Ito pong nakasulat. Ngunit tungkol sa akin, ang mga paako'y halos nahiwalay. Ang mga hakbang ko'y kamunti ng nangadulas, sapagkat ako'y nanaghili sa hambog nang aking makita ang kaginhawahan ng masama, sapagkat walang mga tali sa kanilang kamatayan, kundi ang kanilang kalakasan ay matatag. Sandali. Tingnan nyo? Sabi niya, sabi niya, no, my feet were almost gone. Yeah, my step had nigh slip. Nadulas ako, muntik na. For I was envious at the foolish. Naiinggit ako sa buhay na makasanlibutan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Sabi ng Biblia, masamang magsinungaling. Lahat magsabing amen. Amen. Lahat ng naiinggit minsan sa buhay na makasanlibutan, sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. Totoo yan. Normal yan. Pero ang sabi ni Haring David, si Haring David nga, mga minamali, talaga naiinggit. Sabi niyan, and when I saw the prosperity of the wicked, yung mga taong masasama, sila tuloy ang dami-dami, mali-maliit ang pera.
Amen. Ang dami nilang kayamanan. Sinong hindi maiinggit, mga minamahal? Amen? Amen? Kaya anong ginagawa ng iba? Mas maganda na lang yatang maging masama na rin tayo. Amen? Mas maganda yata na tayo wag na lang dumalo. Amen? Pero anong sinabi ni Haring David? Sabi niya, I was almost asleep. Yung my feet nadulas. Ituloy natin mga minamahal. Anong sabi niya mga minamahal? Dito po sa 27. 27 hanggang 28. Sapagkat narito, silang malayo sa iyo ay mga lilipol. Iyong ibinuwal silang lahat na nangakikiapid na nagsisihiwalay sa iyo. Ngunit mabuti sa akin na lumapit sa Diyos. Ginawa kong aking kanlungan ang Panginoong Diyos upang aking maisaysay ang lahat ng iyong mga... Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa Diyos na buhay. Amen! Ang sabi niya mga minamahal, totoo, naiingit ako sa kanila, muntik akong nagkamali. Pero, isang bagay ang aking natutunan, sabi niya, na sila lahat, bagamat sila'y malaya, sila'y masagana sa buhay, masasaya sila, pero sa dulo, sila'y mapapahamak. Mabuting bagay ang sa akin, ang lumapit sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Bagamat yung aking kapitbahay, masarap ang ulam, walang panahon sa Diyos. Mabuting bagay para sa akin ang laging dumalo sa banal na gawain. Miyerkules, Biyernes, Linggo. Pagtawanan man ako ng aking kapitbahay at ng aking kumpare, yun, may manganganak ka na naman sa binyag, nakabarong ka na naman. Pagdala mo ang Biblia, ano yan, praise the Lord, hallelujah ka na naman. Pinagtatawanan tayo mga minamahal, hindi natin pinapansin. Bakit? Isang mabuting bagay ang lumapit sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pinagchichismisan tayo sa kapitbahay mga minamahal. Yung taong yan, walang ginawang praise the Lord, hallelujah, wala namang nangyari sa buhay niya. Amen! Ang ilan mga minamahal, tinutuligsa ang banal na gawain. Ano ba yan? Ano nakukuha mo dyan sa pagsaganap ng banal na gawain na yan? Pero sabi ng Haring David, kung ikaw ay dumaranas niyan, ang sabihin mo sa kanila, whether you say it boldly in front of their face or say it unto thine heart, mga minamahal, pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Bagamat ako'y pagtawanan ninyo, it doesn't matter to me. Amen? Hindi ko papansinin yan. Mabuting bagay sa akin ang maglingkod sa aking Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Alam po ninyo mga minamahal, sa totoo lang, it's just normal pagdadaanan yung bagay na yan. Amen? Lahat kami, lahat tayo, pinagdaanan natin yan. Pero kapag ikaw ay nakalampas na sa bagay na yan, yung bang pagchismisan ka at pagtawanan, tininginiingitian mo na lang. Ang tawag natin dyan mga minamahal, nagiging manhid na tayo sa sakit na ginagawa at panunuya ng sanlibutan. Kapag ikaw na umabot sa bagay na yon, mga minamahal, yun ang tinatawag na Christian maturity. Amen? Dumating sa iyo mga pagsubok, kaya nga kapag nire-review ka, praise the Lord ka pa rin. Amen? Amen? Bakit? Christian, mature Christian. Dumarating ang bagay. Yun ang pagkanasahin natin mga minamahal. Pero paano ka umabot yan kung hindi mo pinapraktis, mga minamahal, ang pagiging tunay na Kristiyano? Ang ilang Kristiyano sa pagdating sa loob ng banal na gawain, paglabas, Kristyan. Amen? Akala mo, katulad lang ng mga hindi Kristiyano. The way ang kilos, lakad, kung paano pumuhay. Sabi ng Biblia, show them the light para malaman nila na yung kanong pagkakaiba ng isang anak ng Diyos at ang hindi anak ng Diyos. And they will glorify your Father in heaven. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sa huling bahagi mga minamahal, malapit naman tayo tapos, do not, kapag tayo po mga minamahal, exploring the unexplored journey. Sa ngayon, di natin alam. Ang sabi diyan,
do no other business except to ensure our connection with Jesus. Wala kang ibang business sa bagay nito, panahon nito, wala ka dapat ibang business, kundi siguraduhin kasama mo parati ang mahal na Panginoon sa iyong buhay. Amen? Amen? Alam po ninyo mga minamahal, be observant of what is happening. Sabi ng mga mangangaral, lahat na ng mga tanda at ebidensya na sa Biblia bago ang muling pagbabalik ng Diyos, nangyayari na. Taggutom, tagtuyot, giyera. Amen? Father, kanyang pagkano ng kanyang anak sa Father. Amen? Grabe lahat yun. Papangaral ng salita ng Diyos. Internet, kayang-kaya na yan. Saang bansa ngayon ang hindi inabot ng internet? So, spread of the good news is worldwide, mga minamahal. So, nangyayari na lahat. Ang hindi lang nangyayari ay ang pagtunog ng pakakak ng Diyos. At yung oras na yan ay hindi natin alam. Maaring ngayon, mamayang konti, o bukas, susunod na linggo, isang buwan, o kung ilan. Amen? Kaya ang sinasabi, laging maghanda ang anak ng Diyos. Kung mayroon kang pinaplano sa iyong buhay para magkaroon ka ng magandang kinabukasan, walang problema doon. Amen? Pero huwag mong kalilimutang ihiwalay. Baka sa pagsagawa mo niya mamaya, mahiwalay na ang mahal na Panginoon. Dapat parating kasama mo pa rin ang ating Diyos na buhay, ang ating mahal na Panginoon Jesus. Lahat po na nakakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sa ating busy work daily, mga minama, sa kapag oras na tayo po mga minama, may mga pangangailangan sa ating pang-araw-araw na buhay, ang gagawin mo, lumapit ka sa Diyos. Amen? Brother, di naman ako bibigyan ng pambili ng bigas. Amen? Amen? Pero, sa Biblia, minsan sinisingil ang mga apostol ng tax. Amen? Walang pera. Nagkapira-pira. Sabi naman ng Panginoon sa apostol, punta ka doon sa, humuli ka ng isda. Nung hinuli na isda, pagka yung isdang nahuli, mayroong perlas, pambayad sa buwis. Nung naglakad ang mga apostol sa kanilang pag-share ng salita ng Diyos, doon sa area na pupunta nila, kabilin-bilin na naman na Panginoon. Huwag kayong magdala ng anuman. Amen? Dahil pagdating nyo doon, mayroong taong gagamitin ng Diyos para kayo ay pagpalain. Panagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ginaganap ang bagay na yan, nagagawa yung gustong gawin para sa kabubuti ng buhay, pero hindi dapat nawawala o nahihiwalay sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang importante mga minamahal, parati nating nararamdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ating basahin mga minamahal dito sa aklat ng Exodus, last 2 verses. Dito sa aklat ng Exodus, Kabanata 33, talatay 15 hanggang 16. Amen. Ganito po ang pagkasabi, at sinabi niya sa kanya, kung ikaw ay hindi isa sa akin, ay huwag mo na kaming pasampahin mula rito. Sa 16, sapagkat saan ngayon makikilala na ako'y makasumpong ng biyaya sa iyong paningin. Ako ang iyong bayan, hindi ba dahil sa ikaw ay lumalakad na kasama namin upang kami ay maging bukod. Ako at ang iyong bayan sa lahat ng bayan na nasa balat ng lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tingnan niyo yung salita ng Diyos, ha? Sabi mga minamahal, kapag nagkakaroon ng mga pagpupuri, huwag mong hayaan matapos ang banal na gawain nang hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Lugi ka. Mga minamahal, kapag uwi ka mamaya, nakatulala ka lang, lugi ka. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, and he said unto him, if thy presence, the Holy Spirit, go not with me, carry us not up thence. Kung mahal na Panginoon, kung sa trabahong yan na ibibigay mo, sinasabi mo sa akin,
ay pupunta ako doon at hindi kita makakasama, iiwanan mo ko doon, huwag mo na akong pasampahin doon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? See? Mga minamahal? Sometimes meron tayong mga plano sa ating mga buhay na kung dahilan gusto na natin na nasunod at hindi na ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kapag hindi nangyari, sumasama ang loob natin sa Diyos. Mga minamahal. Pero sa totoong tunay na Kristiyano, mga minamahal, ang inuuna at napakahalaga sa Kanya, manatili ang presensya ng Diyos sa Kanyang buhay. Kung yung kayamanan na ito, nakikita ko'y kasarap na buhay, ay naibibigay mo sa akin, pero pagdating ko doon, mawawala naman ako sa iyo, mahal na Panginoon. Huwag mong ibigay sa akin yan. Dahil mas mahalaga ang banal na presensya mo sa aking buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! See? Ano bang kahalagahan ng presensya ng ating mahal na Panginoon? Kaya bakit sinasabi parati natin beloved preacher, sinasabi ng ating mga beloved mga ngaral, ating mga pastor, na kapag tayo nandito, huwag kang manood. Amen! Kapag nagpupuri-pumuri ka, pag kinausap mo Panginoon, kumilos na Panginoon sa kalagitan, kausapin mo na Panginoon, magsumbong ka sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen! Bakit? Ang sabi ng talata, mga minamahal, lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. For wherein shall it be known here that I and thy people have found grace in thy sight. Kapag nasa atin pala ang banal na presensya ng Diyos, makikita ng maraming tao na tayo, mga minamahal, ay kinahabagan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, of all people, millions. Sa Pilipinas, we are 114 million. Pero ilan lang tayo, mga minamahal. Amen? Sabi yan, kinahabagan tayo ng ating mahal na Panginoon. Maaring sumigaw ang ilan. Ako yan ng Diyos, nakaputi, mahabang buhok. Amen, dumadalo. Pero kapag hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos, ang sabi ng talata, it is not in thou goest with us, so shall we be separated, I and thy people, from all people that are upon the face of the world. Kaya tayo nahihiwalay from all those people who doesn't serve the Lord, because the presence of God is in us. Ang banal na presensya ng Diyos ay natatanggap at nararamdaman natin. Yun ang pagkakaiba, mga minamahal, ng isang tunay na anak ng Diyos doon sa peke na anak ng Diyos. Magsuot man sila ng puting damit, magkaroon man ng mahabang buhok, magkaroon man sila ng praise the Lord, hallelujah na ganyan. Kung hindi nila nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos, you are not authentic child of God. Sorry to say that. The Spirit of God is our seal. Yan ang selyo ng ating kaligtasan. Kung hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos, dumadalo ka Miyerkules, Biyernes, Linggo, pero kapag nandito ka, ang isip mo'y malayo. Sorry to say, sinasayang mo ang pamasahe mo. Pero nandito ka na rin lang, bakit hindi mo balikan ang Diyos? Ba't hindi ka magmakaawa sa Diyos? Bakit hindi ka humingi sa mahal na Panginoon? Lord, I've been serving you for so many years. Pero bakit habang tumatagal, hindi kunti-unti kong hindi nararamdaman ang iyong banal na presensya? Same thing as the prayer of King David. Parang ang Diyos, parang napakalayo. Parang ang Diyos hindi naririnig ang pangalan mo, panalangin mo. Parang ang Diyos, parang iniwanan ka na ng mahal na Panginoon. Pero sabi niya, huwag kang tumigil diyan. Magsumikap kang maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Dahil ito ang selyo ng iyong kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ito ang dahilan, mga minamahal, masasabi ng ilan, na kapag tayo po, mga minamahal, daramdam natin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, isa kang authentic na anak ng Diyos. Though you are in Jesus Miracle Crusade International Ministry, kung hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos,
Despite all the reminders na ginagawa sa atin, pero patuloy ka pa rin nagmamatigas sa iyong puso. You are not an authentic child of God. Sorry to say. If you want to become an authentic child of God, search your heart. Do agonizing prayer. Maramdaman mo lang ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sabi ni Haring David, ano mang napakasarap na buhay, mapuntahan ko yon. Kung wala ka sa akin, huwag mo akong pataguhin doon. Mas mahalaga na ikaw, nasa akin kasama ka. Amen? Huwag mong ipagpalit ang banal na presensya ng Diyos. Hindi niya sinabing masama ang magkaroon ng magandang buhay. Pero ang sinasabi niya, siguraduhin mong habang nandun ka sa magandang buhay na yan, kasama mo pa rin ang mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayong natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness. minsan pa mga minamahal, let's sing from our hearts. I love you, Lord. Hallelujah. For your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the From moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. Hallelujah. And all my life you have been so good. And every breath that I am able, I will sing the goodness of God. I love you. You have led me through the fire in the darkness. You were close like the water. I have known you as a father. I've known you as a friend. And I will sing In the goodness of God. All my life you have been faithful. Thank you, Lord. All my life you have been so good. Every breath that I am able, I will sing the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. And every breath that I am able, Oh, I will sing of the goodness of God. mga minamahal, tingnan nyo ngayon mga minamahal, sino ang hindi pumapatak ang luha ngayon? Sino ang parang nanonood lang? Sino ang Kristiyano na hindi man lang makawang pasalamatan ng Diyos?
Kapatid, unti-unti ka nang lumalayo sa mahal na Panginoon. Sinabi ng Biblia, ang katunayan na tayo ay tunay na anak ng Diyos ay ang ating madama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito mga minamahal, you take for granted the presence of God. Umiyak ka para sa iyong sarili. Maawa ka sa sarili mo. For all my life, you have been. See? Hindi nagbabago ang pag-ibig ng Diyos. In all my life, you have been so good. In every breath that I am able, praise the Lord of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Praise the Lord. You have been so good. Every breath that I am able, I will sing. Isa rin pa namin na mahal. Awitan natin ang Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In all my life, you have been faithful. We thank you, Lord. In all my life, you have been so good. Every breath that I am able, Oh, I will sing of the goodness of God. Amen. Praise the Lord. Let us pray. Tumalangin tayo sa Diyos, mga minamahal. Sabi ng talata, sa sino mang lumalapit sa Diyos, kailanman hindi niya itinataboy. Kung sa pakiramdam mo ngayon, nalalayo ka na sa mahal na Panginoon, lumapit ka sa Diyos! Mayroong mga narito kasama natin pero malayo ang kanilang puso sa Diyos. Hinihintay ka ng mahal na Panginoon sa oras nito. Pangawakan mo kanyang salita. Ano man ang nagawa mong pagkakasala, nagpapatawad ang ating Diyos. All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing. Hallelujah. And all my life Praise the Lord. And all my life you have been so good. with every breath that I am able. Oh, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos, Amang banal,
sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Wala kaming may tatago sa iyo. Lahat ng bagay, talastas mo. Pahapag ka sa amin, Lord. Huwag mo kaming pamabayaan mawala. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Tulungan mo kami manumbalik. Gusto namin maglingkod sa iyo. Sa kahinaan namin kami unti-unting lumalayo. Ikaw ang aming kalakasan. Huwag mo kaming pababayaan. Sa iyo lang po kami nagtitiwala. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga minamahal na mga bisita. Ano man ang inyong kalagayan sa oras na ito, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon Jesus. Lahat ng aking sabihin niyo, ito'y pananalangin ng pagtanggap. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, kinakailangan mo ng palataya sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, dapat maghingi ng kapatawaran. Repentance. Kung ikaw hingi ng kapatawaran, hindi sa pari, hindi sa kung sino man tao, maghingi ka ng kapatawaran direkta sa mahal na Panginoon. Naririnig ng Diyos ang bawat hibik ng kaniyang mga anak. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, pagkatapos ng bandang gawain, kung kayo nais nyo magpabautismo, meron tayong mga bathrobe. Tanggapin nyo ang bautismo sa tubig. Sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name so that sins will be forgiven and you will receive the power on high from the Holy Spirit. And the fourth na reglamento ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan ang sinasabi ng ating napag-aaralan ngayon. Tatanggapin mo ang banal na presensya ng Diyos. Hindi lahat ng may gusto na ganun-ganun lang, darating yan. Napakasilan ng banal na presensya ng Diyos. Kinakailangan, siguraduhin mo talaga sa iyong puso na nais mo siyang imbitahan sa iyong buhay. At kailanman hindi kayo tatakwil ng ating mahal na Panginoon. So sa ito, sumunod kayo sa lahat ng aking panalangin, gagawin, kasama ating mga beloved elders, ating beloved ordained preacher. Lahat ng aking sasabihin niyo, mga minamahal, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Humingi ko patawaran sa lahat ng aking nagawa mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ang pinakamamalapain ng narito yung mga anak tumanggap sa iyo. Tumugon sa iyong panawagan. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo. Ang kanilang mga panalangin, tugunin mo sa mga kaparaan ng mahal na Panginoon. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang distansya makahadlang na iyong pagpapala sa iyo mga anak. Sa oras sa tumalapay ang dinadalangin namin, sa pandalangin na aming ginagamit ng Barangay Sabado Estrada, Almeda, aming po mga minamahal na manggagawa. Humingi kami patawaran mo ang aming mga kapatid sa kanilang mga nagawang pagkakasala. Gawin mo silang tuwing ni Kristiyano sa isip sa lahat katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 na kanilang mga mahal sa buhay. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo na napakalakas mga minamahal. Hallelujah. At tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Ating mga personal na panalangin. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay. Ipatong nyo sa may parte ng karamdaman. Ang iyong kanang kamay sa iyong mga ulo. Kung sa iyo may karamdaman ka sa puso, kaliwang kamay sa parting puso, yung kanang kamay mo sa iyong ulo. At manalangin tayo sa ating mahal na Panginoon. Kung tayo may mga problema, dalawang kamay itaas.
Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon, narito yung mga anak, ayon sa salita. Kapag kami maradam sa itong Espiritu, kami makapangyarihan pala sinlad ng gawa ng kaaway. Source na ito sa pandalangin na aming ginagamit sa Estrada Almeida. Ang mga minamalaman magagaw, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, stroke, high blood. Cast out in Jesus' name. Diabetes, cast out in Jesus' name. Leukemia, cast out in Jesus' name. Unbelief and doubts, cast out in Jesus' name. Build in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness. Mga panulupay-pay, mga panalamig, I command to cast out in Jesus' name. Mga pagbabagay sa iglesia, cast out in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo lahat tumayo, mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon, huwag magbibiro. Amen? Amen. Dapat sabi ng Biblia, mga minamahal, when you pray, believe that you receive. Hindi niya sinabi, mga minamahal, when you pray, pakiramdam mo, tapos wala pa yata. Hindi ganoon. Maniwala ka at tangkinin mo na tinanggap mo na yung mga panalangin mo. Katugunan. Amen? Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Yung malakas na palakpak! Praise the Lord. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po tatapos yung ating pong pag-aaral sa Diyos. To God be the glory. At tayo nadako sa ating pong announcement. Narito po ang ating mga kapatid, ating beloved Elder Brother Alben. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Sa pong beloved elder, beloved brother Joven Pereira. Palakpakan po muna natin muli ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Amen. At bago tayo dumako, mga minamahal, sa ating po mga regular na announcement, mga minamahal, kukuha tayo ng special offerings, mga minamahal. Ito po ay para sa mga pamasahe, mga minamahal, ng mga luluwas papunta, mga minamahal, sa Palawan, mga minamahal. Amen? Nakuha na po, mga minamahal, ang mga leaflets, mga tarpaulin, meron na po, ang kulang na lang po, mga minamahal, amen, ay ang pamasahe, mga minamahal, ng ating mga minamahal, mga kapatid, amen, patungo ng Palawan, mga minamahal. May 29, 30 to 31, 3 days, mga minamahal, krusada sa Kulyon, Palawan, mga minamahal. Amen? Sa mga minamahal nating kapatid, mga minamahal, amen, huwag nating isipin, mga minamahal, na sayang yung ating ipinagkakaloob. Hindi po, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Bahagi tayo, mga minamahal, ni Kristo. Iisang katawan tayo ni Kristo, mga minamahal. Amen? Hindi man tayo nakasama doon, mga minamahal, sa lugar ng Palawan na pagdarausan ng krusada, mga minamahal. Subalit dahil sa ating mga ipinagkakaloob, mga minamahal, amen, sumusuporta tayo, mga minamahal. Bahagi tayo, mga minamahal, tang tagumpay ng gawain ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? At tayo po, mga minamahal, amen, hawakan po natin yung ating pong mga ipagkakaloob. Narito po ang ating pong beloved elder, beloved Brother June Amaro, upang ipanalangin po yung ating pong special offerings, mga minamahal. Tayo po yung manalangin, mga minamahal. Upo na ginat mapagpalang sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus.
nagkakaloob. Amen. Ito po mga minamahal. Amen. Sacrificial giving, mga minamahal. Amen. Nalulugod po ang mahal na Panginoon. Amen. Ibabalik ng mahal na Panginoon, billion, trillion times, mga minamahal. Amen. Sa bawat mapagbigay ng mga anak, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, suportahan po natin yung ating pong Bible study, mga minamahal, sa araw po ng Martes. Amen. Sa Barangay Tubag, mga minamahal. Sa Tamundong Residence po yan, mga minamahal. Amen. Pumunta po tayo, mga minamahal, hindi man tayo choir, mga minamahal, wala man tayong gampanin, amen? Suportahan po natin, mga minamahal, amen? Sumama po tayo, maghayo muna bago pumunta sa doon po sa Bible study, mga minamahal, amen? At araw po ng Huwebes, mga minamahal, sa Barangay Kalumbuyan, amen? Road 3, mga minamahal. Road 3 sa De La Cruz Residence, mga minamahal. Sa bahay po ng ating pong beloved Sister Gemma De La Cruz po, mga minamahal. Amen? Punta po tayo, mga minamahal, lalong-lalo na doon sa mga nakasulat yung pangalan doon sa mga grupo. Amen? Tuesday group and Thursday group, mga minamahal. Amen? Suportahan po natin yan, mga minamahal. Amen? At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga regular na announcement. Amen? 3 times a week po, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules alauna hanggang alas 5:30 ng hapon, at sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, magsisimula po ng alas 9 ng gabi at matatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula ng alas 9 ng umaga at matatapos po ng alas 3 o alas 4 ng hapon, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, 10 piso, 5 piso, idaan po natin dyan sa information para po yan sa TV program and radio program. Manood po tayo ng programa, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, PTB 8, mga minamahal, amen. Araw po yan ng Sabado, alas 10:30 ng gabi hanggang hating gabi po, mga minamahal. Suportahan po natin, amen, at i-share yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Manalangin po tayo dyan sa ating pong kinaupuan, mga minamahal, amen. Sa mga nais magpalehans, mag-pray muna tayo dyan, mga minamahal, amen. Bago po tayo pumunta sa harapan, amen. Handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel. Lumapit lamang po tayo sa ating pong beloved Ate Vincier, mga minamahal, amen, handa po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Meron tayong mga katanungan, meron mga about spiritual, mga minamahal, amen. Hindi gumugulo sa ating mga isipan, hindi natin mabigyan ng kasagutan, hindi malinawagan, mga minamahal, amen. Lumapit lamang tayo sa ating pong beloved Ate Vincier, mga minamahal, amen. At sa mga baguhan po, mga minamahal, amen, lagi po tayong dumalo, mga minamahal, amen, upang madagdagan yung ating pananampalataya, sapagkat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha sa patuloy pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon, amen. At kabilin-bilinan ng ating pong daily and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, mahigpit na pinagbibilin sa bawat isa sa atin, na wag tayong umabsent, na wag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal, amen. Kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon, wag tayong umabsent. Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, amen. At may practice po, mga minamahal, amen, ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir after ng closing prayer, mga minamahal, amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po, mga minamahal, ay tumayo. Tayo na po sama-samang magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin sa araw nito. Narito muli, mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro, upang tayo pangunahan, amen, sa ating pong closing prayer.